Palakpakan naman natin si John Witt for a very wonderful introduction. Nakikita ko ba sa likod yung projector before I even start? Yung mga nandun po sa table. Kasi yung hindi po makikita to, wala rin pagkain, kaya dapat makita nyo. Kaya pumalag kayo pag di nyo nakikita. Ayusin muna natin before we start because this is a PowerPoint presentation. I'll be doing a PowerPoint presentation. So I wish that everybody can see kung ano po itong nasa harap. Anong hindi makita here? Dito lang po. Okay. Sige lang hindi makita. Alright. Yung camera pala. Yung video ang nakaharap. Ngayon po, nakikita nyo. May problema kayo pag di nyo nakikita to. Yung pinakaharap, di ba? Sino ba? Diyan po, sa likod, sa table, nakikita nyo po. Ayan. Nakikita naman, tayo lang sa nakikita po. Medyo maliwanag. Ayan. Tama. Ayan. So, anyway, before I even begin, sino po yung ngayon lang po ako nakita? Huwag umahiya. Ngayon ko lang din kayo nakita eh. So anyway, because the last time I was here, kailan mo ba ako nandito? March, April, May, June. So 3 months ago. So actually this is just my second time here in Palawan. Tapos yun nga, nag-usap kami ni John B. na part ng itinerary ko for my Palawan activity. Magbibigay muna ako ng training sa inyo before tayo mag-OPP bukas. So part of for my voice because for the last 5 days, I've been going around the country and training a lot of our distributors. So ngayon po yung pang-anim na araw po na training. Kaya you could just imagine yung aking pong bosses, ubus na. Before I even come here yesterday, kanina, kahapon po, nung isang araw ang mga kausap ko, mga doktor. I did an OPP sa Quezon City General Hospital. Alam niyo ilan pong doktor ang umaten? 100 doktor. Lahat downline ni Dr. Ed Cabato. May kaklase po si Doc Ed nung college na kabrad niya po sa PLM, si Doc Brian Aguilar, who happens to be a surgeon sa Quezon City General Hospital. So na-recruit siya ni Doc Ed, tapos may activity. Ang kinausap niya, ang inorganize niya sa Quezon City General Hospital, puro mga resident nito yung doktor at saka mga consultant. So you could just imagine lahat ng mga kausap ko nakaputi. Tapos hindi ako nag-demo, nag-OPP lang ako. Kasi syempre pagka ganun at nag-demo ka, they would ask you so many questions, especially a lot of doctors are really skeptic about food supplements. So I just did the OPP and you'll be amazed na kahit doktor to mga to, isa lang ang faculty o isa lang ang, the human being responds to the same emotion. So kahit doktor sila, mukha din sila pera. Okay ba yun? May doktor ba rito? Ako may doktor ha? Kasi yung appeal natin, we appeal to the same emotions. So di ba, tao, human being, ito magagamit po sa networking to. You have to realize that hindi lahat ng mga prospects kailangan pera. Well, basically, maraming tao kailangan ng pera, but hindi lang pera yan, maraming facets yan. When we say facets, maraming mukha yan. Merong recognition ng gusto. Gusto yung feeling of recognition. And one good thing about network marketing, dito katakot-takot na recognition ang pwede mo makuha. Ikaw ang magsasawa sa kaka-recognize sa'yo. So merong recognition, may love, merong mga tao ang gusto nila yung security or money. May mga tao ang gusto yung mental faculty, ibig sabihin, yung gusto nila mag-learn, gusto nilang matuto, gusto nilang may matutunan pa sa buhay. They like to gain more knowledge. So in other words, kung ang prospect ninyo, ang lagi natin ipapakita, pera lang, tapos ang kailangan pala, recognition, at hindi mo pinaliwanag yung recognition part ng AIM Global, baka hindi doon na mag-respond yung appeal niya. You get what I'm saying? So ako, ginawa ko doon, dahil having in mind that kind of mindset, nung nag-present ako sa mga doktor, isa lang inisip ko, kahit mga doktor na to, kailangan din ng pera ng mga to. Kaya, nag-OPP ako, bilog-bilog, and true enough, magugulat ka kasi syempre may mga capacity yung mga yun. Most of them, according to the organizer, magti 3 heads at 7 heads po dahil sa AIM Global. So today, ladies and gentlemen, we will more focus about your skills, or we will be focusing on skills, on how to build your network. For the sake of the first-timers, which is ngayon lang po ako nakita,
My name is Jurgen. Isusulat ko lang kung mabuti yung pangalan ko. Lagi nagkakamali mga tao dito eh. Jurgen, J-U-R-G-E-N, Gonzales. So actually, may mga online trainings po ako. You can view me sa YouTube. I have an online training on NDO and ASAP, yung tinatawag na ASAP training, the Alliance Success Achievement Program. I-click nyo lang yung pangalan ko na Jurgen Gonzales, lalabas yung mga training ko dyan sa YouTube. Yung iba kasi mga distributors lumalapit sa akin. Sir, i-click ko yung pangalan mo, hindi naman lumabas sa YouTube. Sabi ko, ano ba yung spelling mo? Jurgen. Eh, lotion yun. Lotion yun, hindi talaga lalabas yun. Kaya, pero pag ito yung spelling nyo, lalabas. I started in network marketing 14 years ago. 14 years ago, 21 years old lang po ako. Like most young students here, ako po newly graduate, pero at that time, I was working with the Philippine National Oil Company already. So I was engaged in energy development programs. Masyado pong technical yung work ko. Nagdi-design po ako ng mga power plants. So I'm trying to tell you this para malaman nyo po kung ano yung background namin. At the same time, pag kinukwento nyo kami as part of the training development, ang position ko po sa AIM ngayon is a training development specialist. I'm also the business development officer of Alliance in Motion Global, and I oversee the operation of our business in many parts of the country. In fact, this coming July or August, last week of July or first week of August, I will be going to Hawaii to conduct our first OPP there. So mamaya marami po tayong pag-uusapan na binili ni Doc Ed for Palawan Group. Kasi bago po ako pumunta dito, nag-usap kami, sabi ko sa kanya, ang activity ko, Doc, magkakaroon ako ng training sa Palawan and the OPP sa group ni John P. And he told me many things to update you kung ano pa nangyayari sa company. And you will be amazed. You will be excited for the next coming months sa mangyayaring expansion ng Alliance in Motion Global. Kaya kung, if we can just position ourselves ngayong present, marami dito talagang yayaman pagdating ng araw sa Global. So, kung alam lang kailangan marunong ka rin pumosisyon sa buhay eh, tama ba? Kailangan meron ka nung tinatawag na timing. Kailangan meron ka nung tinatawag na, you have to know how to position yourself para pagdating ng araw, mas ma-maximize mo kung ano yung opportunity in the future. So going back to my story, I started 14 years ago. I'm an electrical engineer by profession. I started as a regular guy in networking. Wala rin alam, wala rin, hindi rin ako networker, hindi rin ako marketing guy. In fact, nung nag-join ako sa networking, ang ayokong part yung nagsasalita sa harap. Isa sa mga package na sinabi ko sa sponsor ko yan, sabi ko sa kanya, June, pagawa mo na sa akin lahat sa networking, dyan sa business na yan, huwag mo lang akong pagsasalitain. Kaya sabi niya sa akin, sige, yun pala, nang bobola, pagsasalitain din pala tayo. Kaya pag sinabi ng sponsor ko na hindi kayo magsasalita, good news, nagsisinungaling yung mga sponsor ko. Kaya ako po ganun din. Well, ayoko naman talaga sa business na to. Ang kwento ko lang dito, umasenso kasi yung sponsor ko. Pinattend po ako ng seminar, yung OPP natin. Nung una, ayoko pa. Pero dahil mapilit, best friend ko nung college, like 1 year na kaming hindi nagkikita. Isipin nyo, 1 year na kaming hindi nagkikita, bigla akong tinawagan. Nung tinawagan ako, landline ang uso ng mga panahon na yun. Walang abi-abiso, wala man lang kumustahan. Ang unang sinabi sa akin sa telepono, pare, magkita tayo. May ipapakita ako sa'yo. Hindi man lang ako kumusta. 1 year na kami nagkikita. Di ba ganun yung mga networker, di ba? Walang pakialam sa'yo, basta may papakita lang. Tama ba? Tama ba? Tama. Kaya alam mo yung mga prospect ngayon, amoy na nila pag networker tayo. Alam na nila, kasi hindi ka man lang pasikot-sikot. Yung itong kaibigan ko, pare, may papakita ko. Eh, hindi pa uso networking. Sabi ko sa kanya, may pasok ako June, hindi ako pwede bukas. Sabi niya, hindi, kailangan magkita tayo. Sabi ko sa weekend na lang, kasi naalala ko Wednesday yun. Gabi na po ako uuwi kasi lagi ako nag-overtime. Sabi niya, hindi Brad, kailangan magkita tayo. Sabi ko sa weekend na lang, ano ba yan? Sabihin mo na lang kasi sa akin. Hindi, kailangan ipakita ko sa'yo. Ulit talaga. Sabi ko, June, next time na lang, sa Sabado na lang. Sabi niya, hindi bro, magkita tayo. Ililibre kita sa Pizza Hut. Sabi ko, anong oras tayo magkikita bukas? Nung narinig ko yung Pizza Hut, kasi alam niyo, weakness ko pizza. In other words, nagkita kami, matend ako ng seminar. Alam niyo naman sa seminar na networking, it will blow your mind. Tama ba? Pasasabugin ang utak mo, di ba? Bakit? Ang laki ng kitaan. May kumikita daw na 100,000 piso buwan-buwan. Sipin mo, tapos may mga produkto. Pag first time kang umattend, wala kang alam sa direct selling, wala kang alam sa networking. Paliliwanagan ka ng 100,000 naman. Maniniwala ka hindi? Hindi.
Bakit hindi maniniwala? Ito, skills po itong sinasabi ko sa inyo para maintindihan nyo. Paano nyo papasukin yung prospect nyo? Hindi maintindihan kasi, unang-una, ang pagkakadesign ng maraming tao, hindi pang 100,000 per month na kitaan. Do you agree with me? Yes! Pag pinaliwanagan mo ng 100,000 ang isang tao buwan-buwan, parang ako nung umattend ako ng seminar, hindi ka panipaniwala. Lalo na mga produkto namin ng mga panahon na yun. Mga personal care products, may food supplements, pero may personal care products, mga aloe vera. Nag-demo, shampoo. Sa loob-loob ko, ilang kayong truck ng shampoo ibebenta ko para kumita ng ganyang kalaki. Kasi ang kitaan, 100,000 daw. O ilang truck ng shampoo ibebenta ko bago kitain ko. Eh, pampatubo daw ng buhok. Eh, di lang kalbo ang hanapin ko bago ko kumita. Something like that. Bakit maraming tao dininiwala sa networking? Kasi, there's nothing wrong about our business. There's nothing wrong about network marketing. The problem is with the mindset or paradigm of a lot of people. When you say paradigm, ito po yung pinaniwalaang matagal na ng maraming tao since bata sila hanggang lumaki. Ito po yung mindset kung tawagin. Lalo na pag pinaniliwanagan yung mga prospect na dito, may kumikita ng kalahating milyon buwan-buwan. Tama ba? Eh, ang regular na kitaan, pag empleyado ka, 10,000, 12,000, 15,000. Ako, nung graduate ako, 1996, ang sweldo ko, 18,000. Malaki, bakit? Maganda po yung PNOC, in fairness. I graduated on top of my class. Nag-board exam ako, top-notcher ako sa board. So when I applied for work, in fact, I did not apply. They wrote me na, you know, they would like to render my services for this and for that. Ang package ko, 18,000 po. Noong mga panahon na to, malaki na yun, tama ba? Yes. Paniniwala ka ng 500,000, 100,000 piso, maniniwala ka hindi. Hindi. Pag pinalunado mo maraming prospects nito, sabihin sa'yo, drug lord yan, drug lord. Pero paliwanagan mo na 10,000, yan, totoo yan. Tama ba? Pag 12,000, yan, totoo yan. 100,000, hindi totoo yan. Bakit? Kasalanan ba nila? Hindi. Paradigm nila yung mindset. Walang pinagkaiba yan. Pag ang appliance, ang pagkakadesign ng isang appliance, 110 volts. Sinaksak mo sa 220, ano mangyari? Kaya pagaluin ng prospect natin, sabog talaga utak. Kasi pagkakadesign nila, 110. Eh, sinaksak mo sa 220, maniniwala hindi. Hindi. So don't blame our industry, huwag kayo madi-despair, don't feel desperate, don't despair, don't be discouraged. Pag may mga prospects kayo na ayaw, there's nothing wrong about our business. It's such that, you know, maraming cloud of doubts in their minds about this na hindi mo naman ma-blame. Kasi nga, ibang pagkakadesign sa kanila. Kaya nga ang swerte nyo ngayon nandito. Kasi ang pagkakadesign sa inyo, hindi maliit na pera. Ang pagkakadesign sa inyo, 100,000, saka 500,000. Okay ba yun? So, just like me, pag uwi ko, sa bubutak ko. Hindi ako makapaniwala. Ang bait ko kang best friend, kinalat ko sa buka klase ko, kabatch namin. Because I was a class president. So, kinalat ko sa buka klase ko na itong June, nag-networking. Kaya pagka tinatawagan niyo mga kaibigan namin, hindi niyo na makuha. Naunahan ko na. Pero bakit ako nasa harap niyo? Ginawa ko siyang career for 14 years. May nangyari. After 7 months, itong friend ko nagtuloy sa ganito networking. Ako nagtuloy sa job ko. After 7 months, he went back to see me. And he was practically driving a brand new car after 7 months. So for me, revelation yun. Kasi 1.5 years na ako sa PNOC. Ni 4 na gulong, hindi pa ako nakakapunda. Samantalang siya, 7 months, kinakantsawan ko, networking, may kotse na. Noong una, ayoko ng benta-benta. Pero nung nakita yung kotse niya, sabi ko, June, kahit mani, ibibenta ko, magka-kotse lang. So ano tawag doon? Nag-shift na po yung paradigm ko. Tawag doon, nagkaroon ako ng paradigm shift. And unless you don't, you know, help your prospects na magkaroon ng shift na sinasabi ko, hindi po magbabago ang isip nila, hindi nila ma-appreciate ko. So it's our job as a networker, as a distributor of this wonderful opportunity na, you know, tulungan silang mag-shift yung paradigm nila. Kasi pag hindi po nag-shift yung paradigm nila, then all the explanation na gagawin natin will all be useless. So what I did, nag-part-time muna ako, and just like any typical success stories in this business, ayun, nag-part-time ako, after 3 months, I resigned from my work, after 1 year, ganito na ganyan-ganyan. Ang dami nangyari because after 3 months, mas malaki na yung kinikita ko dito from my job. After 3 months, ang take-home pay ko na, ginagawa ko lang siya part-time. Ang aking full-time job, 18,000. Pero ang part-time income ko dito sa networking, gabi ko lang ginagawa, 53,000 buwan-buwan on my third month. So, syempre, practical lang ako. Kung part-time, 53,000, full-time, 18,000, parang may mali. Parang may mali, tama?
Parang yung mainline ko, naging sideline. So sabi ko, practical lang ako na, paano kaya ako full-time ko yan? Eh, noong mga panahon na yan, 21 ako eh. Sabi ko sa loob-loob ko, kung tsamba man to, pwede pa akong bumalik sa trabaho ko. Eh, paano kung hindi tsamba, totoo to? So I resigned from my work. Bago ako mag 1 year sa networking, I was practically driving a brand new car. After 1.5 years, I earned my first million. At the age of 23, I earned my first million. 24, may condo na ako. Pabalik-balik na kami sa Amerika. Basta all in all, after about 14 years, 7 sasakyan, 2 condominium, 1 townhouse. In my former company, I grew my network in more than 9 countries all over the world. Because my former company was an international company. It was a very big company. I grew my network in Dubai, in Europe. I have some group in Belgium, Netherlands, Luxembourg. I have some groups in Singapore, Taiwan, Italy. So every month, aside from my Philippine paycheck, I was practically receiving actually 9 different currencies from outside the Philippines. Ganun na lumaki yung network. And for the last 14 years, ito lang po yung bread and butter ko. Bakit ko sinasabi sa inyo ito? Para may makilala kayo o ma-meet nyo, yung maraming mga taong professional na nag-shift sa networking, na ito palang negosyong to, hindi siya pwedeng, sideline or hindi siya yung type na pangtawid gutom lang. So a lot of people, ang interpretation nila about networking, ganun lang. Pero hindi nila alam, pwede itong gawing career. Pwede itong gawing profession. In fact, in the States, ang networking is a career. Let me tell you a brief story about networking, ladies and gentlemen. So, para lang sa lalo kayong lumalim dito. Ang networking ay 60 years old na all over the world. It started noong 1959 sa States. So, 60 years old na itong industriya to. So, if some people are telling you na pyramiding to, let me tell you, obsolete na yung utak nila. Kaya pag may nagsasabi sa ayoko niya, networking, sabi mo sa kanya, obsolete ka na. Kasi, luma na yung thinking niya eh, tama? Because ang tama ngayon, 60 years old na po ang networking. In the States, pag pumunta kayo sa Chicago, in the University of Illinois, tinuturo po ang network marketing o part ng curriculum ang multi-level marketing. Huwag na tayong lumayo dito sa Philippines. Pag marketing student ka sa De La Salle University, meron kang elective course na multi-level marketing. 3 units, 6 months na full semester course. If you're a marketing student in Ateneo de Manila, hindi elective course ang networking. Part ng curriculum. Isang buong semester, network marketing ang topic. Kung postgraduate students ka, when you say postgraduate student, ito yung mga presidente na ng kumpanya, nagmamasteral na. And if you enroll in Asian Institute of Management, AIM, one of the most prominent postgraduate school in the Philippines, dyan po nag-aaral ang top CEO, top executives, top presidents ng mga maraming kumpanya. Pag ikaw postgraduate student ka at nag-enroll ka sa AIM at ang kinukuha mo marketing, ladies and gentlemen, 6 weeks crash course. Ibig sabihin short course ang multi-level marketing. So before you know it, marami pa rin tao hanggang ngayon hindi matanggap-tanggap na totoo networking. Well, sad to say, sila mananatili na lang manonood. Tayo mga nasa networking, patuloy na yayaman sa nila. Para maging confident kayo about this business. In the States, when you go to the States, ladies and gentlemen, even Bill Clinton himself endorsed the idea of networking, especially when their economy went down. Because a lot of Americans at that time who lost their jobs, ang supplemental income nila is network marketing. Kaya meron po sa YouTube, pag kinlik mo si Bill Clinton, endorsing direct selling. Because sa laki ng industriya ng networking and direct selling sa Amerika, it's actually becoming a part of, engine ng growth ng economy nila yun. Kaya ibig sabihin, ibang klase suportahan ng US government, ang direct selling at mga networkers to, meron talagang special, hindi naman special treatment, but, merong support na binibigay, due recognition for that kind of industry. Sa first world country, dito sa Philippines, I believe in my heart, darating sa panahon, kasi bata pa naman ang networking dito eh. Less than 20 years pa lang tayo dito. Siyempre, sa States nagsimula, 60 years old na to, kaya ibang klase ng level doon. Pero I believe in my heart, darating din ang panahon. Darating ang panahon dito that the Philippine government can no longer ignore the industry of networking sa dami ng yumayaman dito. At darating ang panahon, wala silang choice kundi i-recognize ang Networking and Direct Selling Association of the Philippines. So, ito yung klase ng future na naghihintay sa atin dito sa Philippines. No? May 3 stages ang bawat country bago i-accept ang networking. Number 1, merong tinatawag na persecution stage. Well, let me tell you, tapos na po yung persecution stage dito sa Philippines because madami nang na-persecute na networking company and networkers or distributors.
Nandito na tayo sa second stage. Ridicule. We're being ridiculed right now. Marami nang kumikita pero marami pa rin hindi naniniwala. Yan, kumikita na malaki sa networking niya kasi ang dami nang naloko niya. Ganun ba? Narinig niyo na yun? Yung pag sinabing networking, ang galing mo siguro mambola kaya kayo maman. No, Janby? Mga ganun banat ba? May resulta na, may kotse na, pero ayaw pa rin tanggapin. Nandun na tayo sa stage na yun. Pero huwag mo kayo mag-alala, malapit na matapos to. Nandito na tayo sa pangatlo, malapit-lapit na. Ito na po yung tinatawag na acceptance stage. At pag itong acceptance stage ang nangyari, mga kaibigan, ang titiba dito, ang makikinabang dito sa third stage na to, yung mga period na sumama pa lang ng persecution at ridicule stage, sila po ang makikinabang pagdating sa acceptance stage. Kaya, pagdating po yung acceptance stage, kasama pa namin kayo. Kasama pa ba namin kayo nun? Yes! Sana. Kasi pagka hindi na namin kayo kasama, kami-kami na lang ang makikinabang na naman. Ako, in my personal belief, kung meron akong dapat kasama during anihan, mas masarap kasama yung pag umaani na, yung mga nakasama mo nang nagtatanim. Tama ba? Kaya tayo ngayon nagtatanim, mahihirapan ka. But, you know, ladies and gentlemen, at the end of the day, ang buhay naman, pag ikaw yung mas nahirapan, mas ikaw naman ang magandang reward pagdating ng araw. So, hold on, kung ano man yung stage niya sa business niyo ngayon, one good thing tonight, papakita ko sa inyo yung, yung exact flow ng pag-build ng network. Probably the next 1.5 hours or 2 hours, I'll be talking. Nandito lang kayo mag-focus for the next 6 months in building. There are 3 stages in network marketing, ladies and gentlemen, as far as your business is concerned. Number 1, meron tayong tinatawag na building stage. When you say building, nagbi-build, gumagawa. Papaliwanag ko isa-isa yan mamaya. Building, second is growing, and third is keeping. So, tatlo lang, building, keep, growing, and keeping. Most people, pag nag-start kayo sa networking, nandito po nagsisimula sa building stage. And, uunahan ko na po kayo, sa lahat ng stages na binanggit ko, so far, ang pinaka-challenging, ang pinaka-nakakapagod, ang pinaka-masalimuot na stage, ay yung building stage. Yan yung pinaka-matrabaho, pinaka-nakakapagod na stage. Bakit? Well, kahit naman saan, pag nagsisimula ka, mahirap talaga. Am I right with that? Yes. Yun lang, sa building stage dito sa networking, sa business ninyo, you have to realize also na imagine your network as a structure. When I say structure, imagine niyo yung network niyo na parang building structure siya. Bago mag-materialize itong building na to, kunwari ganyan yung tore, yung building, yung itsura niya. Okay? Bago mag-materialize itong building na to, ano yung nauuna? Yung foundation. Tama ba? Nakakita na ba kayo ng building na tumayo na lang? Wala, ihian ng aso yan, babagsak yan. Diba? So, normally, nauuna yung digging ng foundation. Before nyo ma-realize, makita to, pag-build na to. Kasi normally, kung gano'n po kalalim yung foundation, gano'n din kataas yung structure. Alam ng mga civil engineers to. So, mas matibay yung structure kung mas malalim ang foundation. Sa networking, pareho lang. You cannot expect big results easily ng gano'n kabilis kasi sabihin na natin yung result mo parang building. Pero mauunang mauuna kang mag-build or mauuna kang maghukay ng foundation mo. This pertains dun sa knowledge na dapat meron ka. So this is very important. Sa negosyong ito, dapat malaman nyo muna yung in and out ng negosyo natin. Kailangan mag-enhance ka ng skills mo. Yun nga yung pag-usapan natin yun kung bakit sinisimulan ko yung training natin by telling about this foundation. Because sa negosyong to, totoo yun. Dapat tama attitude mo. Nakatenda ba kayo lahat ng NDO? Yes. NDO, sabi, ilang percent ang attitude? 80. Ilang percent ang skills? 20. So, ibig sabihin, itong business na to is more or less attitude, 80%. Pero let me tell you, na kahit gano'ng ka-positive, kasi ang pagiging positive, attitude ba? Yes. Tama ba? Kahit araw-araw ka, parang singer lang yan eh. Kahit gano'ng ka ka-positive, ikaw, halimbawa, bata ka, gusto mo maging singer pagdating ng araw. Kahit gano'ng ka ka-positive, pero kung hindi ka kumakanta, hindi ka nagpa-practice, yung attitude mo na pagiging positive, magagawa ka ng good singer o hindi? Hindi. Nag-isipin ko sabihin. So sa negosyong to, totoo yun, importante yung attitude. Pero dapat meron ka ring skills. Kasi no matter how positive you may be, pag hindi mo na-develop yung necessary skills,
hindi ka makakapag-grow ng negosyo dito. Ang maganda naman, ang skills na papag-aralan. Ang skills, parang pagluluto lang yan. Napapag-aralan ba pagluluto? Yes. Ganun na ganun din po. Kaya nga may mga trainings na ganun. Ako naman, di naman ako naging ganito kaagad eh. Remember, I've been around for 14 years kasi ganito na. Kaya ako ganito na. Pero I started like you guys, ma-attend din, nagbabayad din, nagbi-video din. I read books. I buy a lot of stuffs para lang matuto ako sa networking. Until such time na magkaroon ako ng enough experience to talk about, network marketing right now. Pero nag-start ako by building my foundation. So, sa building, yan yung mahirap. Diyan ka magre-recruit. Diyan ka mag-discourage. Diyan ka magkakamali. Diyan mo malalaman kung ano yung magandang presentation at hindi magandang presentation. Diyan mo malalaman kung yung invitation mo effective o hindi. Meron nga akong the other week, may pinuntahan akong kasama ko si isang leader. Kasama ko siyang nag-OPP. Nakakatuwa kasi, sabi niya sa akin, galing po kasi ako ng saan ba ako nanggaling dito? Sa dami ng pinupuntahan ko, libot ko na. Let me remember, si DM, si Denmark Ebora. Sino may kilala kay DM dito? Kilala mo si Denmark? Si DM is a typical guy, 21 years old, nurse. Isa po sa leader natin sa Jensen, si DM. So I was in Jensen about a week ago and he was driving me off from Jensen to Davao. Sabi niya sa akin, sir, alam mo, nagsimula ako dito. Naalala ko, nag-OPP kami sa school ko. Ang school nila, parang counterpart ng school nyo rin. Ano pangalan? MEMC? MEMC. MEMC tuloy. MEMC yung school nila. Sabi niya, sir, alam mo, nung araw na nagsisimula ako dito, na-invite ko pa si Sir John sa OPP namin, sa school. And sobrang excitement ni Sir John nun. In fact, ang dami mga estudyante, umattend ng OPP. Pagkatapos umattend ng OPP na gustuhan dahil Sir John Asperin ang nag-present, sabi niya, alam mo, ang daming bumili talaga ng global package. In fact, tuwan-tuwa ako. Kasi lahat ng masalubong kong tao sa eskwelahan namin, laging may bit-bit ng global package. Sabi ko, danay ko lahat itong mga to. I was very excited. Bagong-bago pa lang ako nun, sir. Ang laki kagad ng grupo ko. Sabi ko, tapos ano nangyari? Kasi alam ko na sa paputay kwento niya. Yun nga lang, sir, naubos. Sabi ko, ba't naubos? Doon ko naintindihan na dapat pala, nauuna muna ang knowledge, ang training, bago ang grupo. Kasi pag nauna ang grupo, nang wala kang training, temporary lang pala ang grupo mo. And believe me, hindi lang kay DM ko narinig yan. From a person who has been here for 14 years right now, let me tell you, hindi lang si DM ang naka-experience. No? Marami na pong distributors na naka-experience. No? Walang pinagkaiba sa sinabi kong ito. Nauna yung structure bago yung foundation. Kaya pag may dumating na unos, bagsak agad ang structure nila. So dito ganun din. Huwag kayong matuwa pag nakakakuha ka agad kayo, dumadami yung tao ninyo na alam nyo, hindi pa kayo masyadong leader o konti pa lang yung skills niyo. Mas masarap dito na mauna muna yung natutunan ninyo. Kasi pag natutunan mo at dumating na yung tao, mas magiging stable ang grupo ninyo. Ngayon ang gusto natin dito, long term. Tama ba? Yes! Aanin nyo naman yung network nyo kung one day mawawala din. So today, we will be focusing more on that skill. So, building. Papakita ko sa inyo yung building. Again, may stages siya. Maraming mga distributors, dapat nasa building pa lang sila, pumupunta na sa second stage, nasa growing na. Diyan maraming mga tumatagal. Yun ang ayokong mangyari sa maraming distributors dito sa Palawan. Do not subject yourself to the stage of growing when in fact, you have to be at the building stage first. What do I say by growing? Pag growing, pinalalaki mo na. Hindi ka na nagdidirect. Ayan, ang sakit ng mga distributor. Pag nakikita mo hindi ka na nagdidirect, na dapat nagdidirect ka pa lang, let me tell you, tumatawid ka na agad sa growing stage na hindi ka pa tapos sa building stage. Don't you know na ikaw dapat hindi ka humihintong mag-direct until such time na meron kang income o meron kang cheque o meron kang paycheck na pag ito naabot mo na, doon ka palang mag-i-stop mag-direct. Nag-gets siya? Yes. Like halimbawa, kung ako nagwa 100,000 a month na, dyan ako mag-i-stop mag-direct. Hanggang wala pa akong 100,000 a month, I can never stop looking for my direct recruits. You know what I'm saying? Yes. So, may mga ganun eh. So, wag mo na kayo pupunta sa growing. Malalaman pag nag-grow ka, ang tawag ko dyan, ang term ko dyan, pag nangingitlog ka na. Ano yung nangingitlog? Bawa, ito ka. Oo. May dalawa kang downline.
Wala ka nang ginagawa kundi babain yung mga downline mo. Ang tawag ko dyan, pangingitlog. Kasi, ikaw, yung activity mo, yung activity mo, kinakain, o ang tawag namin dyan, yung activity mo, nakadepend na lang sa activity ng downlines mo. Ito pa yan, yung mga distributor pang ganito. Yung distributor, pag tinanong ko, may downline ka ba? Sabi niya, yes, upline. Yung downline ko, may downline. Ang tawag niya doon sa downline ng downline niya. Of course, downline mo rin yun. Pero, sa totoo lang, hindi mo downline yun. Downline ng downline mo yun. Nakiki-downline ka lang. Ha? Kaya sa growing, sa building stage, paramihan muna ng direct, paramihan ng hanap, paramihan ng recruit. Kasi may isang reality po sa networking that you have to understand as early as now. There is what we call attrition. Attrition, the natural tendency of people quitting. The natural tendency of people just stopping. Wala kang pong kasalanan doon. Hindi mo kasalanan yan bilang upline. It's just a reality that you really have to accept. May attrition talaga. Kahit hindi dito sa networking, may attrition. One of the, sa panahon ngayon, sa study na ginagawa namin, o sinabi sa akin, isa sa industriya na pinakamataas ang attrition, alam nyo kung ano? Yung call center. May call center ba dito? Palawan. Sa Maynila po, ang taas ng attrition ng call center. Ano yun? Ang attrition tendency doon, pag ang isang aplikante natanggap, doon sa Manila po, gano'ng ka-lucrative ang call center. May sign-in bonus ka pag natanggap ka. Alam niyo ba yun? Pag ako, nag-refer ng kaibigan ko na natanggap sa call center, may sign-in bonus na siya, ako, may referral fee pa. Pangalawa, ikaw, call center, training stage mo pa lang, tinuturuan ka pa lang, ang ganda na ng allowance mo. Ang ganda po ng offer ng packaging sa call center. Eto nga lang, pag nakapasok na sila, tapos panggabi, di ba? Hanggang madaling araw, dahil hindi ka agad makapag-adjust ng maraming bata. Normally, mga bata ang maano dyan ang nagiging aplikante o nagtatrabaho. Nagkukwit itong mga taong to. That's why, itong agent, itong ano ngayon, itong kumpanya, di ba ginastusan na nila yun? Di ba nag-sign-in bonus yun? Di ba may biniharang referral fee yun? Pag yun nag-quit, may magagawa sila? Wala. Wala. Hanap na naman sila ng panibago. Ang tawag doon, attrition. The natural tendency of people just stopping and quitting. Meron din sa atin dito niya. Paano mape-prevent ng call center yung, attrition para hindi sila maapektuhan? Ano gagawin nila? They will keep hiring. Kasi pag hindi sila nag-hire at may nagkukwit, may mga nagre-resign, nawawala sa trabaho, ano mangyayari sa nila, sa negosyo nila? Mauubos ang tao. Tama ba? So, pag maraming nagkukwit at may attrition, ano ginagawa ng kumpanya? They keep hiring. Ganun pa rin dito. Negosyo mo to. If people are quitting under your group, what's the best thing to do? Ha? Recruit people. Recruit people. Kaya dapat recruit kayo ng recruit. Ganito yan. Pag mas mataas ang attrition nyo, kesa sa retention nyo, kabaliktaran naman ng attrition, retention. Pagka mas mataas ang attrition nyo, kesa sa retention nyo, hindi lalaki ang grupo nyo. Dapat kung may attrition kayo, mas madami ang nag-i-stay kesa nag-quit. Nangyayari lang yun pag kayo hindi nakababad sa growing. Nangyayari lang yun pag lagi kayong nasa building stage. Kasi ang mindset ng builder, hanap ng hanap ng hanap. Nag-get siya? Ang mindset ng grower, alaga ng alaga ng alaga. So dapat nasa building stage muna tayo. So yun ang pag-uusapan natin ngayon. Kaya nga, guess what? It's very basic. My training is just getting started. Paano ko mag-start mag-build? Kaya lang, in my experience, hindi rin naman tama na mag-build, hindi rin naman tama na mag-focus on skills without correcting some, attitudes or mindset muna sa atin. So may mga i-correct muna tayong mindset sa sarili natin to become effective in this business, no? Ano, pinipindot lang ko dyan. Scroll na. Gusto mo sa likod? Naka-off pala. Ayan. Ayan.
Okay? So, syempre, no? Lapit natin para makita. Of course, pag perform kayo, kung gagawin niyo yung mga tasks, kung gagawin niyo yung mga activity, ang tawag natin sa mga aksyon, sa mga ginagawa niya sa AIM, sa building ninyo, ang tawag natin dyan, tasks or activities. Let me tell you, pag may activity kayong ginagawa, mamaya pag-usapan natin kung ano yung mga activity. Kung party, OPP, prospecting, inviting, lahat ng activity ginagawa niya, selling. Let me remind you that if you're doing this business or if you're doing those activities, you have to do it na nilalabas o ginagawa niyo yung best niyo. Hindi kayo pwede mag-OPP na hindi yun yung best niyo. Like it's yung sinasabi ko, every time we present our business, dapat ginagawa niyo yung best niyo. Every time na may prospect kayo ni-invite, dapat ang mindset mo, yung galing mo nilalabas mo, yung pinakamagaling mo, nilalabas mo. Ibig sabihin, kung may activity kang gagawin dito, kung meron ka pang naitatagong, alam mo yon, galing, ilabas mo yan sa lahat ng activity na gagawin. Kung meron kang galing, talino, ilabas mo yan sa lahat ng activity na gagawin. Kung may naitatago kang agimat o virtud, ilabas mo na yan sa activity na gagawin mo. Bakit? Kasi if you do your best, dun lang lalaki ang network ninyo. Dun babalik. Parang ganito yan eh. If you do your best, ang balik sa'yo, best din. Pag ang nilalabas mo, mediocre. Pag sinabing mediocre, yung katamtaman lang. Pag ang nilalabas mo yung average lang, ang balik na paycheck sa'yo, average din. Because, you know, it's a law of the universe. What you sow is what you reap. Kung ano yung mo lang, aanihin mo. So dito, ang mindset mo dapat top performer ka. You have to choose to become a top performer in everything that you do. So ano mindset ng mga top performer? Our success in life is determined by the choices we make. You are going to be making choices that will determine your success as you manage yourself. So right now, ladies and gentlemen, let me talk to you na para kayong beginner. You have to decide, you have to choose. Ano ba gusto niyo mangyari dito sa AIM Global? Bago pa tayo magsimula, a lot of people are asking us, apply paano ba mag-build, apply paano ba mag-invite, apply paano ba magpalaki ng network, apply. Puro paano tinatanong ng maraming tao sa amin. Don't you know na ang answer, nasa iyo muna. You have to make that choice muna. Mag-decide ho kayo ngayong gabi. Ano ba, siseryosohin niyo ba ito o hindi? Ano ba, magmula ba ngayon, maglalaro pa rin kayo? Babaguhin niyo ba yung mindset niyo o hindi? Kasi you have to choose. Kasi mahirap ma-disappoint sa negosyong to. Hindi ka pwede mag-over-expect na ang lumalabas sa'yo, katamtaman lang. Hindi po pwedeng ganun. Alam nyo, sa tagal ko sa negosyong to, maraming disappointments sa mga distributors, pero nagagaling ang disappointments nila, alam nyo kung saan? Sa kakulangan ng ginagawa nila. So when you go home tonight, let me tell you, ladies and gentlemen, you have to choose. You have to make that that choice kung gagalingan nyo ba dito o hindi. Lagi ko sinasabi sa NDO to when I do my NDO. Kung gusto niyo pong mag-excel sa negosyong to, kailangan nakitayan nyo dito buhay. That's the only way. Kasi pag buhay nyo, tinayan nyo. Kahit hindi nyo alam yung ibang skills pag buhay ang nakataya, you know, automatic yan. Human instinct yun na pag buhay ang nakataya, survival. Tama ba? So pag dito tinayan nyo yung buhay nyo, ang babaguhin dito, buhay nyo din. Pero pag dito ang itinanim nyo, part-time lang, pag tinanim nyo dito, papetics lang, ang check-in nyo, papetics din. So you have to choose. Kaya nga dito, di ba? Sabi ko nga, bago ka maging top performer, you have to choose. Pag uwi mo yung mamayang gabi, sabi mo sa sarili mo, I want to be a top performer. Gusto ka maging top distributor ng Palawan. Kaya lang, yung mga top na ganyan, yung mga magagandang pakinggan na ganyan, may kabayaran yan. Alam nyo ba, pag ikaw yung gusto mo maging top notcher, gusto mo yung ikaw yung maging cum laude, gusto mong ikaw yung matasang grade, mas mag-aaral ka. Tama ba? Mas magpupuyat ka. Tama ba? Mas magsisikripisyo ka. Like ako, naobliga akong graduate ng cum laude kasi I was a university scholar. Yung mga klase ko, nagbibilyar na, ako, nagbabasa pa rin. Yung mga klase ko, naglalakwatsa na, ako, gumagawa pa ng project namin. Pero yun naman, sila, dahil naglakwatsa, ang dami nila, 5. Nung naganap ng trabaho, hirap na hirap. Ako, ang gaganda ng grades ko, hindi ko kailangan maghanap ng trabaho. Ako sinusulatan ng mga trabaho.
So in life, you can choose. Dali natin dito sa global. Gusto nyo ba maging multi-millionaire? Eh ngayon, mamili. Kailangan, pupuyat ka sa activities mo, pinag-aaralan mo mabuti, ginagalingan mo, in-enhance mo yung skills mo, kausap ka dito, kausap dyan. Ang average na distributor, 8 oras magtrabaho. Pero ikaw, kung gusto mo maging extraordinary distributor, at least 12 oras ka dapat nagne-network. Don't expect na ikaw, ang gagawin mo yung pang-average na tao lang, tapos ang check-in mo yung extraordinary. No. Kung gusto mo maging extraordinary ang check-in mo, ang una mong gagawin, maging extraordinary muna ang ginagawa mo. So you have to choose. Ang maganda naman dyan dito, yung choice na yan, nasa iyo. Kung gusto mo maging malaking paycheck, o maging maliit ang paycheck mo. You are given a blank paycheck here. Binibigyan tayo dito ng, blankong cheque. Ikaw ang magsusulat kung magkano gusto mo, based on trabaho na gagawin mo. It's a fact that you can tailor-make the situations in life. Hindi natin madidesign kung ano yung sitwasyon sa buhay. But what you can tailor-make are the attitudes to fit those situations before they arise. Meaning, ano man sitwasyon tayo meron ngayon? Kasi marami mga distributors nasa blaming mode eh. Maraming distributors, meron silang reason kung bakit hindi lumalaki ang grupo nila. Pumusta ako dyan. Ipapuputol ko 2 kamay ko dyan. Alam niyo bakit? Distributor din ako eh. Maraming distributor, lahat ng rason sa mundo, meron kung bakit hindi sila lumalaki. Meron. Pero sa totoo lang, kung hindi natin tatanggapin na tayo din mismo may pagkukulan kung bakit ganun ang result natin, hindi natin nakuha ang result natin, then we can never adjust. Sa buhay, like your life in network marketing, ladies and gentlemen, you can have thousands of reasons why your network is not growing or why you're not getting your goal. But at the end of the day, excuses pa rin yan. In life, sabi nga nila, you can make excuses or you can make reasons to succeed. Ngayon, ano gagawin nyo? Magmula ngayon, siyempre, huwag na tayo maghanap ng excuse. Huwag kayong maghanap ng reason kung bakit hindi kayo successful. In fact, dapat maghanap kayo ng reason para mag-succeed kayo sa negosyo ko. After this training, dapat may isa ka ng reason kung bakit lalaki ka. Ano yun? Kasi naka-attend ka ng extensive skills training ni Jurgen Gonzales, kaya lalaki ang dito. Ito yung mga reasons to succeed. Ito yung mga reasons to succeed, hindi yung reasons to fail. Kasi ang Palawan, maliit lang eh. Mga ganun ba? Teka muna. Bago ka mag-network, maliit na talaga Palawan eh. Ano gusto mo? Magbago Palawan para mag-succeed ka. Maraming tao gusto nila magbago mundo para sa kanila. Mali po, ikaw ang magbago para sa mundo mo. Doon ka magiging successful. I've gone to a lot of places. Ang dami ko nang pinuntahang mahihirap na lugar. Pumunta ko kayo ng Bohol. Ang Bohol, mas maliit pa sa Palawan. Pero nandun si Leo Caduyak. Si Leo Caduyak, na dating grade 5, hindi marunong mag-spelling ng insurance. Pag ini-spelling niya yung sabi ko, paano ka nag-spelling ng scholarship? Nilalagay ko lang, sir, letter S, scholarship. Kasi nag-OPP. Yung insurance, paano mo in-explain? Insurance, sir. Nilalagay ko, letter N, insurance. Mali-mali. Pero wag ka. Ngayon po, nag-drive ng Pajero, yung field master na kulay puti. Global Ambassador, 200,000 minimum ang monthly income sa Alliance in Motion Global. Tricycle driver. Tricycle driver. Pwede mong isipin na handicap niya yun. Pwede mong isipin na disadvantage niya, hindi siya marunong mag-spelling, hindi siya marunong magsalita, hindi marunong mag-OPP. No read, no write eh. Kaya niyang magbasa basta may susundan. Kaya niyang mag-spelling basta may kokope. You can just imagine, nagawa niya. Yun yung sinasabi ko na hindi siya ang nag-adjust sa sitwasyon sa buhay niya. Hindi yung sitwasyon ang nag-adjust sa kanya. So, kung meron dito mga tao na pinipilit nyo magbago ang sitwasyon nyo, bago kayo mag-succeed, magbago environment, magbago ang sitwasyon dito sa Palawan before you can... sorry to tell you, that can never happen. A successful person, siya ang nag-adjust dun sa sitwasyon niya. Kasi meron siyang tamang attitude. Guys, no? So again, instead of making reasons to fail, instead of making excuses to fail, why not find reasons to succeed? Ang isang gusto maging successful na tao, hindi excuses ang hinahanap. Ang hinahanap niya, reasons na magsasucceed siya. Because, yun nga,
If you keep blaming and looking for reasons why you're not succeeding, then ladies and gentlemen, hindi ka mag-grow. Laging nandun ka na lang. Ang isang negosyante, lagi niyang iniisip kung paano siya mag-grow. Nasa negosyo po tayo. Number 3, all of life is a series of choices. And what you choose to give life today will determine what will life give you tomorrow. Lagi ko itong binabanggit ng mga kaibigan kasi gusto ko malaman nyo na it's very basic. Very basic tong saying na to, na kung ano yung magiging sitwasyon mo in the future, ano yan eh, depende yan kung ano ang itatanim mo sa ngayon ng buhay mo. Tama ba? Kahit hindi po sa AIM Global, kahit na iba't ibang mga sitwasyon o iba-ibang mga, sabihin na natin, iba-ibang mga pangyayari sa buhay natin, kung ano man ang mangyayari sa future, depende yung future natin sa gagawin mo ngayon. Kasi, in the same logic, in the same reasoning, na kung ano yung sitwasyon mo ngayon, resulta yan ng ginawa mo dati. So, ibig sabihin, kung ano tayo ngayon, result ito ng past mo. Pero kung ano yung mangyayari sa future, resulta po yun ng gagawin mo ngayon. Tama ba? So, one good thing about that, simple lang. Ang tinatrabaho natin sa AIM, yung future natin. Kung tinatrabaho niyo ba yung future niyo dito? Yes! Gusto niyo ba magkaroon ng magandang future? Yes! Pero yung future na yun, may kapalit wala? Parang ganito yan eh. Kung gusto mong may anihin ka, dapat may tanim ka ngayon. Pag nagtanim ka ng apple ngayon, ano anihin mo? Nangyari na ba nagtanim ng apple, tapos orange ang inani? Hindi. The same way na pagka wala kang tinanim ngayon, wala ka rin anihin pagdating ng araw. Sa network, pareho lang. Kung gusto nyo magkaroon ng malaking network one day, kung gusto nyo one day na, you know, yung isang coliseum, may coliseum ba dito sa Palawan? Yes. Yung isang coliseum dito na pupuno mo, sisel lang ng grupo mo. Gusto mo nag-uwi ng kalahating milyon buwan-buwan. Gusto mo may sasakyan ka, magandang bahay. Simple lang. Yun, resulta na yun. Tatrabahuhin mo muna yun ngayon dito, sa present mo. By what? By recruiting a lot of people, by talking, by doing the necessary activities. Yun yung pag-uusapan natin mamaya. Kaya nga ang mindset ng networkers ganito. Okay lang tayong napapagod ngayon. Di baling mapagod na ngayon. Bakit? Kasi lahat ng tinatrabaho mo sa future mo, tinatrabaho mo na ngayon. Para pagdating mo sa future mo, puro ka na lang pahinga. May isa pang saying ng mga networker na, you know, let's work for the money. And then later on, money will work for us. Narinig niyo na yun? Diba? Kaya, okay lang mapagod kayo ngayon dahil ang tinatrabaho naman natin, darating pa eh. Kaya pag may mga taong lumalapit sa akin, nagsasabihin, napapagod na daw sila, nahihirapan na sila. It's okay. Kasi yan talaga yung panahon mo eh. Ito talaga yung panahon na mahirapan at magtanim ka eh. Nangyari na ba na yung pagtatanim sa pag-ani, nagsabay o hindi? Hindi. Lagi nauuna lagi yung pagtatanim. So, gusto ko maging mindset niya yan para huwag kayong mag-expect masyado ng result. Kasi ang result mangyayari pa lamang. The sad part about most distributors, gusto nila ang result ngayon na kaagad. Hindi po ganun eh. Sorry to say, pero hindi talaga ganun eh. Kailangan dito, tanim muna. Meron akong dati, lagi ko kinukwento ito pag nagtutok ako. Noong araw, meron akong downline. Itong downline ko to, estudyante, ang sipag. Pero every time na nakikita kami sa opisina, ang laging reklamo sa akin, upline, motivate mo naman ako. Kasi yung mga parents ko, very negative. So, i-motivate ko naman siya. After 1 week, babalik na naman sa akin, upline. Motivate mo naman ako, yung mga parents ko, very negative. So, I decided, sabi ko sa kanya, sige, magpa-home party ka. Pupunta ako. Nung narinig yung downline ko yun, tuwan-tuwa siya because at my stage at that time, bibihira na po ako nag-home party because I have so many leaders under my group. So, hindi na ako nag-home party. Kaya pag yung downline ko, sinabihan ko na mag-home party, talagang grabe mag-organize. Sabi ko sa kanya, invite mo na lahat ng mga invite mo, pero ang gusto ko makausap dyan sa home party na yun, yung parents mo. Because nakita ko dun sa bata yung sarili ko eh. Na ang sipag, kaya lang may hindrance. Punta ako sa bahay nila, daming tao. Ako nag-OPP, ako nag-demo. Merienda kami, pagkatapos, pinaliwanan ko. Tapos nag-stay ako because I wanted to talk to the parents. So gabi na, nag-stay ako, coffee kami.
Sabi sa akin ng nanay, kwentuhan kami, ang ganda daw pala ng negosyo, ganyan-ganyan, kala daw kasi nila, walang kwenta, bla bla bla. So ibig sabihin, na-shift ko na yung mind nila. Maya-maya, sabi sa akin ng nanay, ganito. Sir, ilang taon naman ho bago magkaroon ng result yung anak ko? Alam niyo po ako, pagdating sa ganyang tanong, hinahabaan ko para hindi mag-over-expect. Kasi pag sinabi mo 6 months lang to, 3 months lang to, okay na. Mamaya hindi mag-materialize ng 3 to 6 months, sabihin nyo, nagbobola ako. Tama ba? Kaya sinasabi ko ganito. Siguro, tita, alam nyo, tuloy-tuloy lang to ha. Mga 2 years from now. Hindi pa ako tapos doon sa 2 years ko. Pinapaliwanag ko pa lang na 2 years ha. Sabi ko, siguro tita, mga 2 years. Ang tagal naman, 2 years. Hindi pa ako tapos ha. Paliwanag din naman ako, bakit 2 years, ganito, ganyan, kasi tita, ganito, ganyan. Ano ba naman yung 2 years kung magkakakotse naman kayo, mga ganun-ganun. Kaya kaya naliwanagan. Hindi okay na. Supportahan nila yung anak nila. Hinatid ako ngayon doon sa parking, doon sa sasakyan. Paglabas, nasa daan lang yung sasakyan ko eh. At that time, ang binamaneho ko sa sasakyan was a Nissan Patrol, modelo, kulay puti. It was about 1.8 million at that time. Nakita nung nanay, sabi sa akin, Sir, sa inyo ba yan? Sabi ko, opo, tita. Ilan taon niyo bago nakuha yan? Sabi ko, yan po, mga 3 years. Ang bilis naman, 3 years, sir. Nakita siya yung message? Pagtatrabaho para sa maraming tao, ang tagal. Pero pag resulta, ang bilis. Isipin mo, sabi ko sa kanya, 2 years bago mag-result, ang tagal naman, sir. Nung nakita yung kotse ko, 3 years, ang bilis naman yan, sir. 3 years lang. Nakita yung bilis sabihin. So, most people, they focus on dun sa sowing stage, dun sa pagtatanim. Kaya parang ang hirap. Pero hindi mo alam pagdating dun sa panahon na umaani ka, lahat ng pinaghirapan mo, sulit pagdating ng araw. Kaya exciting results in advance. Huwag nyo titignan nyo ngayon. Kasi pag ngayon, masalimuot ang sitwasyon sa ngayon. Kaya titignan nyo yung mangyayari. Parang pag nag-OPP ka, ang lagi mo isipin, di bale, dating ng araw, mamanehon ka na rin yung sarili kong sasakyan. Di bale, pagdating ng araw, may i-deposit akong cash 100,000 sa savings account ng anak ko. Hindi kung ganung mindset ba? Yun ang lagi yung titignan. Huwag yung nangyayari na ngayon lang. Next, ladies and gentlemen, ano ba? Ito, gusto kong pinapakita ito lagi. Ayan. You're free to make choices, yan sinabi ko kanina, but the ones you will make today will determine what you will be, what you will do, and what you will have in the tomorrows of your life. Napakita ko na yata ito dito, hindi ba? Wala pa. This is a very, very special training that I normally do in my network. Mahabang training to, 1 day na training ko. This is about, yung cycle, kung paano magbabago ang performance mo, nababagoy niya yung future mo and thinking. But bibigyan ko kayo ng konting teaser about this. Well, you have to think, you have to accept. Kailangan maintindihan natin, itong performance is also otherwise known as, ito yung action na lalabas sa'yo. Ayan. Okay? Performance. Sinawag ko lang siyang performance because you need to perform you need to perform at your best when you're building your network. Pero alam nyo ba na hindi basta-basta binabago ang action? Yung mga taong ang lagi nila gustong alamin sa amin, paano namin nagawa, kahit ituro ko namin sa kanila yung skills, hindi rin nila gagawin yun. Kahit ituro namin sa kanila yung skills, mahihirapan silang gawin yun. Kahit ituro namin sa kanila yung activity, paano yung format, hindi nila magagawa. Bakit? Kasi ang hindi nila alam, ang action, may pinanggagalingan. Ang action o performance, nanggagaling sa thinking natin. So, hindi binabago basta-basta ang action. Ang binabago yung thinking. Pag hindi nagbago to, pag ito lang binago mo, hindi mo binago to, babalik yung dati mong performance. Artificial lang yung improvement mo. So, if you want to improve your performance, you have to improve your thinking. Pero pag ang mangyaring, ito lang lagi ang inaalam mo without having to change your mindset, your values, your thinking, your principles, etc. Babalik at babalik yung dating way ng performance mo. So, kasi ganito yan. Bakit ganun na explanation? Kasi, kung ano yung iniisip natin, ang manifestation niyan sa action. Ulitin ko kung ano po yung iniisip natin, lumalabas yan, ang manifestation niyan sa action natin. One class example.
Pag happy ang thoughts mo, masaya iniisip mo, ano lumalabas sa'yo? Ngiti o luha? Tama ba? Ibig sabihin, kung ano yung iniisip mo, nagiging feeling siya, nagiging action siya. Kunwari, negative thoughts, sad thoughts, ano lumalabas sa'yo? Ngiti o luha? Luha. Pwede mong dayain na masaya ka, o na malungkot ka, pero masaya ang panlabas mo, pero artificial lang yun. Babalik at babalik dun sa kalungkutan niya at the end of the day. May mga ganun tao, di ba? Kaya nilang dayain yung sarili nila. Kaya nga tinawag na daya kasi hindi permanent. Babalik at babalik sa dati. Walang pinagkaiba yan kung tuturuan namin kayo, pero yung mindset mo dati pa rin, yung tuturo namin sa inyong skills, babalik ka rin sa dati na parang wala kang skills kung hindi mo ito babaguhin. So ito muna, babaguhin mo muna itong thinking mo. Ano itong thinking? Yan yung tinuturo sa NDO. Always be positive. Yung thinking na kasi exciting results in advance. Yung thinking na may mangyayari sa'yo sa negosyo to kahit na walang nangyayari sa ngayon. Kasi yung mangyayari sa'yo, hindi pa sa ngayon, kundi sa darating pa lamang. Yun yung mga thinking. Ang thinking dito, sakripisyo lang muna. Ang thinking dito, yung alam mo na, lahat ng ginagawa mo, may kapalit pagdating ng araw. Para lumabas yung top performance mo. Halimbawa, thinking mo, you're always positive. Pag lagi kang positive, one good thing about being positive, kahit wala ka pang result, ang sipag-sipag ng isang taong very positive. Ako nakita ko sa maraming mga distributors, kung pwede lang i-rewind ang buhay, tapos na may video lang ang buhay, i-rewind ko buhay ko para ipakita sa inyo ano yung tsura ko 14 years ago. 14 years ago, when I was starting my network, when I was starting my building, isa po sa advantage ko is that naka-mindset ako na alam ko may mangyayari sa akin dito. Naka-mindset na ako, day 1 pa lang. First day pa lang. Naka-mindset na ako na magsasucceed ako. It never occurred to me na hindi ako magsasucceed. Yan yung lagi kong sinasabi during na NDO. Dapat dito pag nagsimula kayo, sa utak pa lang, tapos na. Dito pa lang, alam nyo na dapat na 100% magsasucceed kayo. Tinatrabaho na lang natin, yes. Ngayon, kung dito pa lang, gulong-gulo ka. Magsasucceed ba ako? Mukhang hindi. Alam niyo ba yun? Kaya totoo yung pagdadalawang isip Kasi pag nagdadalawang isip ka, ang galaw mo, hearted din. Tama ba? Kunwari, di ba may tinatawag na pagdadalawang isip sa Tagalog? Yung pagdadalawang isip, ang impact niya sa performance mo, hesitancy. And ang kabaliktaran, ang commitment kasi, ang kabaliktaran, hesitancy. So you can just imagine, pag nagdadalawang isip ka, ang galaw mo, alanganin. Pag ang galaw mo, alanganin, makukuha mo yung result mo, hindi. Hindi. So, it's not just about, performance or action. It's more about thinking. So, magbabago ang performance mo, magbabago ang action mo, pag binago mo ito. Huwag tayong magdadalawang isip. Dapat dito pa lang, kahit nagsisimula pa lang kayo, naka-mindset na kayo na magsasucceed kayo. Totoo po doon sinasabi ko sa inyo. Kahit mag-isa pa lang ako nung time na yun, kasi everybody starts as one in networking. Tama ba? Yes. Kahit nag-iisa pa lang ako nun, alam ko na magsasucceed ako. Ang advantage ko naman, wala pa ako sa aim kasi ganun na po yung thinking ko. Meron akong habit na I excel in everything that I do. Kahit nung nasa college ako. Pag may pinasok ako, I excel in what I do. Nag-working student ako, I was almost an employee of the month because meron ako natural tendency to do well in what I do. Ibig sabihin, kahit na, nagsisimula pa lang ako, na-mindset ko na yung sarili ko, wala pa ako sa aim. Wala pa ako sa networking, ganun na ako mag-isip. So, naging advantage sa akin kasi pagpasok ko ng networking, I use that kind of thinking. Sabi ko, pag ginawa ko to, magsasucceed ako. Nag-iisa pa lang ako, alam ko na magiging successful distributor. Guess what? Pag ganun ang thinking mo, the whole universe will rearrange itself to make it happen for you. Ulitin ko pag ang thinking mo ganun, na 100% magsasucceed ka, the whole universe will rearrange itself to make it happen for you. Ang hindi ko malimutang kwento, meron akong downline. Downline ko ito
Hindi ko alam paano ako magsasucceed sa networking. Basta ang alam ko, magsasucceed ako. Hindi ko alam kung paano. Nag-gets niyo siya? Iba kasi yung alam mo, hindi. Ang alam ko, magsasucceed ako, but I do not know saan ako kukuha ng tao, sino magpapamanager sa akin, sino magpapag-global ambassador sa akin, sino magiging leader ko. Basta alam ko lang, magsasucceed ako. Wala akong skills. One time, nagkaroon ako ng home party. Tingnan nyo ito kung blessing, kung gano'ng kagandang blessing. Yung upline ko, number 1 ng aming networking company before. Well, pag number 1 ang upline mo, hindi advantage yan. Kasi pag number 1 upline mo, sa laki ng grupo niya, ang dami niyang tinutulungan. Tama ba? Kung isa ka sa downline niya na direct, para makakuha ka ng schedule sa kanya, kailangan advance. You know what I'm saying? Kasi dahil sa laki ng grupo niya, ang dami niyang direct. Itong mga direct niya, tutulungan niya, bibigyan niya ng schedule. First come, first serve. So kung sino yung una nagpa-schedule, pupuntahan. Alam mo, one time nagpa-schedule ako home party. Binuksan sa akin yung ano niya, yung organizer. Sabi ko, pare, pwede ka ba sa Sunday? Sabi sa akin, bro, pasensya ka na. Tignan mo tong schedule ko. Nakabook ako for the next 3 weeks. Paano ko tutulungan nung 3 weeks from now pa home party ko? Nakuha niyo? So I decided, sabi ko, hindi ako pwede maghintay kung kailan maging bakante ang upline ko. Bilin ko rin yan sa inyo. Huwag niyong hihintayin kung kailan maging bakante ang upline niyo para tulungan kayo. Kasi kung hihintayin niyo kung kailan siya bakante, nakatali ang negosyo niyo sa schedule niya. Eh kung bakante siya next month pa, next month ka pa may activity. Kung next month ka pa may activity, tama yan. Mabilis kang magiging global ambassador dito. So don't depend your schedule to the schedule of your uplines. If you can learn it by yourself, if you can learn it fast, do it by yourself. So I decided, sabi ko, hindi pwede ito. Dapat matutok mag-home party. Ang ginawa ko nun, para lumakas ang loob ko, meron akong home party, let's say, sa isang linya. Lahat ng direct ko na iba, sinama ko sa home party na yun. Gets niyo siya? Para meron akong moral support. Home party ako. Garahe lang home party. First time na OPP ko yun. Lahat ng suot ko, hiram. Hiram ang low sleeve ko, hiram ang pantalong ko. Wala akong pera, hiram lahat sa kuya ko. Yung kuya ko may trabaho, hiram lahat. Guess what? Isa dun sa audience ko matanda. Hindi ko malimutan to ang pangalan, Tita Tessie. Tita Tessie, matanda na. OPP ako. Tapos siya yung steak, sabi sa akin ganito. Sir, pwede ba dun sa lugar namin next time? Pagka ako nakapag-ipon, pwedeng mag-invite at ipaliwanag yung ganyan. Sabi ko, opo, tita, pwede po. Yung pala, upon conversing with her, sa tanda niya, taga Valenzuela, nagtatrabaho sa Valenzuela City Factory. Factory ng ketchup. Kung alam niyo po yung maliliit na ketchup ng Jollibee. Ayan, doon siya nagtatrabaho. Si Tita Tessie happens to be, siya yung pinakamatanda doon sa factory na yun. At lahat ng kasamaan sa kanya, nanay-nanayan siya. Na kung ano yung sabihin niya, sinusunod. Isipin mo dahil doon kay Tita Tessie sa matanda na yun. Doon ko po nakuha yung pinakamataas na posisyon doon sa kumpanya namin dati. Dahil sa nag-iisang tao. Ang point ko doon ganito eh. Dahil sa kagustuhan kong maging successful, hindi ko alam, siguro God Himself sent that woman to my home party because God saw the commitment in my heart that I really want to become successful. So He rearranged the universe and made that woman attend my home party. Hence, that woman made me so successful in network marketing. Nagkasa ibig ko sabihin? Yes. So may pangyayari gano'n. And guess what? Umatid. Lumaki grupo ko. Tapos nagkaroon pa ako ng ibang grupo. Guess what? Nag-quit din. Pero ang lesson doon, parang ibinigay lang sa akin ng Diyos yun para makatawid ako. Ginawang instrument para makatawid ako sa gusto kong puntahan. I did not know. Hindi ko alam paano ako magsasucceed. Basta, I believe dun sa God knows the desires of our hearts. If you want it so bad, again, the universe will rearrange itself to make it happen for you. Kaya ulitin ko, dapat dito pa lang. Tapos na tayo, ha? Ngayon, kung dito pa lang, nagdadalawang isip pa kayo. Ha? Patawas kayo. Di ba? You have to, meron yung tawag na meditate, mag-soul searching kayo, magdasal kayo,
para, lumabas yung type ng commitment na yun sa inyo. You know what I'm saying? Yes. Are you learning? Yes. Now, yun yung thinking, kaya yung baguhin yung performance mo. Ito tatandaan yung mabuti. Once na ginawa mo yung best mo, once na ginagawa mo yung mga necessary activities sa iyong global, once na in-enhance mo yung skills mo, guess what? Makukuha mo yung result na gusto mo sa future. Hindi pwedeng hindi. Kasi kung ano yung action mo, ang result yan sa future. So if you want to change your future, change your action. If you want to change your action, change the way you think. Ito naman ang magic niyan. Ang thinking mo is being impacted, ibig sabihin is being affected by your future. So if you see a very positive future, ano thinking mo? Positive. If you see an exciting future, ano mangyayari sa thinking mo? Excited din. Kung alam mo may mangyayari sa'yo, ano thinking mo? Very positive ka. Pag malabo tingin mo dito, malabo ito. Malabo ito. Tama niya? Pag ito wala kang makita dito, wala kang rin makita dito. Wala rin lalabas dito. Paikot-ikot lang yan. Nag-gets niyo ba? So if you want to break, simple lang eh. This can be applied both negatively and positive. Kaya pag wala kang nakikita dito, apektado. Pag maganda nakikita nyo dito, apektado. So dyan lang umiikot yan. In fact, when I do this training, pinapakita ko dito, ano yung mga thinking na kailangan mong baguhin. Ano yung mga present thinking mo. Tapos papakita ko yung mga dapat mong gawin at hindi mo ginagawa. Tapos ano magiging future. This is a whole day training actually. Nandiyan lang. Pero binigyan ko kayo ng teaser how I conduct this kind of training. Kasi hindi naman ito ang training natin for the day. This is a higher level training to eh. Especially pag yung, you're on the verge of growing na. From building to growing, ito na yung mga magiging task. Ito na yung magiging training sa inyo. And so, having that in mind, na apektado pala, ulitin ko, babalik ko lang, no? Having that in mind, na apektado pala ng thinking, ang performance, it's not just, talking about performance tonight. It's also changing our thinking. Ang tawag dyan sa NDO nyo, yung, babaguhin mo rin yung attitude. Because if you change your attitude, that's the only time you can, enhance your skills. Are you learning? Yes. So, pupunta na tayo sa skills. Okay? So, mamaya na to. Babalikan ko na lang yan. Well, I can discuss it with you. Nai-training na ba dito? Well, this is a basic training. Ang tawag dito mga pitfalls in network marketing. Mga dangers sa network marketing. There are 9 deadly pitfalls. Okay? 9 deadly pitfalls of beginners. Bakit beginners? Again, nasa ang stage tayo? Nasaan? Building. And when you're building, nasa beginner stage ka. So ito ang iiwasan yung mga pitfalls. Kumbaga sa biyahe, mayroong mga lubak-lubak, may mga, butas-butas. Iiwasan. Reinventing the wheel. Tayo mag-invento. Reinventing. Do the system as it's supposed to be done, not the way you think it should be done. Ang networking ko for the last 60 years has been proven to be, a system na talagang very effective. Maraming mga distributors, maraming tao, when they go into this business, when they join this business, they're very creative. And sometimes they have so many things in mind para mas mapadali yung negosyo nila. Well, let me tell you, instead of, being creative to your idea, why not just follow a proven system para lalo kang maging successful? So, kaya nga meron kasabihan na always follow your upline kasi yung uplines nyo, yan po yung roadmap to success. Because the shortest road to success is following people who are already successful. So, of course, we acknowledge your creativity, but let me tell you, hindi rin natin, ino-oppose, hindi rin natin sinasubdue yung mga gusto maging creative in their network. But, huwag kang mag-deviate. When you say deviate, huwag kang lilihis dun sa basic. So, always consult your uplines pagdating sa mga gagawin nito. Do not reinvent the wheel. Number 2, procrastination. Ano yung procrastination? Putting off till tomorrow what can be done today. Yung manyana habit ba? Yung procrastination, let me tell you, sa networking, napakabilis po ng oras. Napapansin nyo ba? Napapansin nyo ba? Ang bilis.
Before you know it, tignan nyo, March ako nandito na naman ako. Nakaka-anim na buwan na tayo, June na po. Before you know it, end of the year na. And pagka ikaw, lagi ka nagpo-procrastinate, ang magiging kalaban mo dito, panahon. At pag panahon ang naging kalaban mo, maiinip ka. Pag nainip ka, ang temptation para mag-quit, mas malakas na. So, ano point ko? Dapat maging productive kayo everyday. Yan ang root of all failures. If you want to succeed, change must happen first. The present is dependent on what you did in the past, and the future will be determined by what you do now. Yan yung kwento ng isang bata, di ba, na bago pantalon niya. Okay? Kasi grade 6 siya, magpa-first year na. From grade 1 to grade 6, lagi naka-short pants. So first time niya magkaroon ng pantalon. Kaya lang, dahil ang haba ng pantalon niya, pasok ka na bukas, sabi ng bata, ipapaputol ko to sa lola ko. Punta siya kay lola, lola, yung pantalon ko po, mahaba po ng 6 inches, pakiputulan po. Sabi ng lola, ako mamaya na, nagluluto ako. Pagkatapos ko magluto, puputulan ko yan, huwag ka magalala. Bata ang kulit, dahil excited. Punta sa nanay, sabi sa nanay, nanay, pakiputulan naman ng 6 inches tong pantalon ko, ang haba kasi. Sabi ng nanay, mamaya na, magpa-plancha pa ako. Pagkatapos ko mag-plancha, puputulan ko. Ang kulit talaga ng bata. Pumunta sa ate. Ate, tulungan mo naman ako yung pantalon ko mahaba ng 6 inches. Sabi ng ate, mamaya na, mag-cover muna ako ng mga libro, pasokan na bukas eh. So, yung bata, to his disappointment, umiyak. Diba mga bata, pagka naiiyak, nakakatulog. Nakakatulog ko sa sala, sa sopa. Pagdaan ng lola, sabi ng lola, ay, yakap-yakap yung pantalon ng apo. Ay, kawawa naman yung apo ko. 6 inches na pala. Kinuha niya. Pinutulan 6 inches. Binalik na. Napadaan yung nanay. Ay, kawawa naman yung anak ko. Kinuha ko. Pinutulan. Binalik. Dumaan yung ate. Nakakita. 6 inches ulit. Good news, kinabahan yung bata. Nakashort pants ulit. Ayun yung, that's the price you have to pay pag lagi ka nagpapabukas. So do not procrastinate. Ano pa? Ayan, marami mga tao ito. What's in it for me? They do not know what is waiting for them in AIM Global. Di ba kanina may pinag-usapan tayo? See exciting results in advance. Look at your future. Marami tayong nandito sa stage na, what's in store for me? Ano ba naghihintay sa akin sa AIM? Hindi nila alam. Kung hindi niyo po alam ang naghihintay sa inyo sa negosyong to, please find out. Talk to your uplines, attend trainings, attend C-cells, attend anniversary rallies. Doon kayo sa YouTube, ng rally natin, pwede kayo nakapunta ng ating rally ng 5th year anniversary. Para makita nyo kung ano yung mga bagay na naghihintay sa inyo dito. Because pag hindi nyo alam kung ano yung mga bagay na naghihintay sa inyo dito, tatamadin ka. Wala kang gana mag-network, wala kang gana kumausap ng tao. In fact, ang energy naman ng mga beginners, alam nyo sa nagagaling, doon sa nakikita nilang future. Ako ang energy ko, bakit ang sipag-sipag ko mag-recruit? Kahit wala pa akong kinikita. Kasi, nakikita ko na yung vision. I have a vision that something will good, something great, something bigger than me is gonna happen. And let me tell you, dapat alam nyo to. Pag tinanong kita, ano ba nakita sa'yo? What's in store for you in this business? Attitude, small time attitude. Again, bakit dangerous tong small time? Remember, pinag-usapan natin kanina, ang attitude mo affected ang action mo. Attitude affects your performance. So, pag small time ang attitude, ano performance? Pag small time ang action, ano result mo? Small time. Hindi pwede magkabaliktad to na small time attitude tapos ang action mo. Kasi, ang work attitude natin, guess what? Ang work attitude, ang goal natin, okay? Affected yan ang work attitude natin. What do I mean? Siyempre, pag small time lang, ang gusto mo, tingin mo dito part-time lang, supplemental income lang, tingin mo dito pandagdag lang, ano lalabas na action sa'yo? Hindi pandagdag lang. Pero pag tingin mo dito, ito yung bibili ng yate mo dito sa Palawan, ay ibang klase action mo rito. Ito, bibili ng helicopter mo, ay iba lalabas sa'yo dito. Malamang dugo ng pawis mo, hindi ka pa huminto. Tawa niyo, ibig sabihin? So think big because you now have the opportunity to aim high. Success stops when contentment starts. Ito ang problema namin sa mga distributors na, top distributors.
When they are so successful, they become contented. And then they stop. Okay lang mo yung maging contento kasi meron tinatawag na dapat masatisfy ka rin eh. Because if you don't become satisfied, then you will never become happy. Pero may ano yan, may kabaliktaran. Yung tinatawag na complacency. So, marami mga pagdating ng araw na successful ka, magiging kalaban mo naman yung sarili mo. So, tuturuan ka rin namin paano i-neutralize. Always pursue and move forward. Okay? Dapat walang dito. Move forward. What else? Ayan, poor self-image. Lack of confidence shows. Use law of suggestion. Itong poor self-image. Dalawa pong self-image. May outer tsaka inner. Ang inner, yan yung attitude nyo. Ang inner, yan po yung, tinuturo namin sa NTO. Positive, confident ka dapat, may commitment ka. Yung mga ganun. Pero ang danger dito, yung outer image. Alam nyo ba minsan ang confidence mo nanggagaling sa suot-suot mo? Alam nyo ba yun? Oo naman. Pag may kakausapin ka, mas maganda pa yung suot ng kausap mo sa'yo. Ma-intimidate ka, di ba? Tama ba? Oo, yung intimidation malaking bagay yan because nakikita yan sa outer image. Kaya, kaibigan, ang una nyo dito, i-internalize, isipin nyo na ito po negosyo. Dapat magmukha kang negosyante. Lalo na pag may mga kausap kayo. Okay lang pag wala kayong kausap, kahit wala kang suot. Tama, sa banyo, di ba? Wala kang kausap, wala kang suot. Pero kung may kakausapin kayo, papakita nyo negosyo nyo, please. Hindi naman sinabing mahal. Appropriate ang tawag dyan. Dress appropriately. Pag nasa center ka, speaker ka, yung suit mo dapat. Ano suit mo? Kunwari speaker ka, OPP sa center. Ano suit mo? Power dress. Okay, magmamaong. Okay, magti-t-shirt. Kasi, representation ka ng kumpanya the moment na nagsasalita ka sa harap. Hindi ka representation lang ng Palawan, hindi ka lang representation ng grupo mo. Pag nasa center kayo at speaker kayo, representation kayo ng kumpanya. Ang lahat ng umaten sa'yo, ang tingin, hindi lang ikaw speaker, ang tingin sa'yo, aim global ka. Kaya dala-dala mo image ng kumpanya pag speaker ka. Kaya sana, dito, hindi ko alam kung ano nangyayari. But ladies and gentlemen, yung mga speakers bureau nyo dito, every time you handle your you touch the mic or handle the mic in front, make sure that you are dressed properly. Agree ba tayo doon? Yes. Pag may kakausapin kayo, kahit wala ka pang resulta, fake it until you make it. Pikihin mo muna. Magmura ka muna. Tama ba? Kahit na hindi ka pa successful, dapat ang itsura mo, successful ka na. Mamaya yan hindi ka pa successful, ang itsura mo, dugyutin pa. Lalong hindi ka paniniwalaan. Tama ba? Kaya dapat, mga kaibigan, pati yan, tinuturo yan dito, ano yung tamang combination ng kulay. Papagupit kayo. Ang kuko nyo, dapat walang lupa. Mamaya niya, pala yung pipiyo, sabi ng prospect mo, ano ba naman to, may lupa ang kuko. Bago kayo marap sa prospect ninyo, tingnan nyo muna hinilan nyo. Mamaya niya, sabi sa'yo ng prospect mo, Brad, ako nag-i-speaker ka, ako nag-o-OPT ka, one-on-one, sinabi sa'yo, kilang ka, Brad. Text-text na lang, pwede. Text-text. Okay ba? Nakakatawa yan, pero kung kayo prospect, di ba? Napaka-sensitive nyo rin. Nung kayo prospect, tinitignan mo yung sponsor mo, tama ba? From head to foot. Grabe ka makapag-judge. Nung pumunta ka sa center, hindi ka alam mo na, maka-scan. Tama ba? Ganyan din yung mga first-timers ninyo. Kaya, number one, dapat magkaroon ka ng magandang self-image, both inside and out. You know, pagandahin nyo yung center. Paano nyo pagagandahin yung center? Well, by dressing up properly. Kasi pagka ang environment ng lahat ng umaten distributors nakasuot ng maganda, pagka may mga dumadating ng mga distributors din, may isip nila maganda yung negosyo kasi disenteng tingnan. Hindi naman kailangan mamahalin o formal na formal, kaya lang iba yung impression na professional tsaka decente. Do you agree with me? Subukan nyo yun, mag-present kayo na naka-postura kayo. Mas nagkakaroon kayo ng credibility para magpaliwanag. Kahit wala ka pang resulta, kahit wala ka pang iPad na pwede mong ipakita yung DTC mo,
Kasi hindi pa pwedeng ipakita dahil zero pa eh. Kahit wala ka pang ipakita, okay lang kasi, you know, confident ka dahil yung itsura mo mukha kang successful. Eh, dahil ako din eh. Siyempre gusto kong masumama sa taong Vicente Tignan. Kayo ba? Mas gusto nyo sumama sa taong Vicente Tignan, tama ba? Kasi kung sponsor mo, gano'n ang itsura, pwede mo sabihin sa kanya, ay, mahuhugot ko to sa mga professional na kaibigan ko kasi may dating. Eh, pag ang dating, alam nyo na, may muta pa. Di ba? Ay, hindi ko to mahuhugot, ayoko to. Naku, ano ibig sabihin? Lahat pa naman ng mga prospect, ang kanilang duda sa una, paano ko kaya ipapakita to sa kaibigan ko? Paano kaya tatanggapin to ng kaibigan ko, itong negosyong to? Paano kaya nila i-accept? Paano kaya nila i-interpret? Tama ba? Yan ang thinking ng mga prospect natin eh. Habang nagpipresent ka, maganda. Ang processing yan, ganito. Ang ganda sana, kaya lang. Paano ko ipapaliwanag sa mga kaibigan ko to? Ibaduy na baduy sa networking yun. Pero pag nakita ka niya na ikaw may dating, itong yun. Siya magmumukhang baduy. Siya ang pagpipresentin ko. Nagets niyo? So, make it a point that, you know, you impress your prospects, your downlines by dressing up properly. Iba po ang dating. Pati ikaw, yung confidence level mo tumataas. At pagka ikaw, hindi mo masasabi kung sino kakausapin mo at the day. Di ba? Paano pag ang pinakausap sa'yo ng down the line mo, professional? Eh, hindi ka handa. May butas pa yung damit mo. Nakuha mo ba? Sasabihin mo pagdating ng prospect, ay, maganda po to, bye-bye. Wala ka ng confidence. Ayan, ano pa? Ito, rejection. Sa building stage, kaibiganin nyo to. Kasi kahit nasa growing, keeping na kayo, kasama nyo pa to. Kaya gabi-gabi yakapin nyo to si rejection. Huwag nyo siyang gawing kaaway. Make it an ally. Tawag dyan kakampi. Because hindi nyo maiwasan itong rejection. Sa networking, kasama to. In fact, hindi lang sa networking. Sa iba't ibang negosyo. Any business empire. Kasi sa buhay, if we do great attempts, we will get rejected a lot of times. Bigyan ko ng example si Joseph Lim. Joseph Lim, ang average income po ngayon is about 1.2 million to 2.2 million a month. A month. Yun yung tao na pag nag-iisang milyon, malungkot. Kasi ang average niya 1.5 to 2 million. 27 years old. Naka-hammer, kulay itim. Galing ako sa Cebu 1 month ago. In-inspect ko po yung pagdadausan ng rally, yung venue. Kasama ko yung office manager natin ng Cebu, yung empleyado natin ng Cebu. Ang pangalan si Dexter. So, lunchtime na, gutom na ako. Sabi ko kay Dex, kain muna tayo. May nakakita kaming kainan, malapit po dun sa venue. Ang pangalan, AA's. Itong AA's, marami pong branch to sa Cebu. Kasi it's a very simple karinderya. Ihawan siya. Tapos, you know, hindi naman ganun ka-class. Parang ano lang siya, yung typical na hindi aircon, kawayan ng bamboo ang upuan, bamboo ang lamesa. So, kumain kami doon. Maya-maya, sabi sa akin ni Dexter, Sir, alam mo ba, 5 years ago, kumain kami dito ni Joseph Lim. Alam mo ginawa niya, sir? Ni-recruit yung mga waiter na yan. Sabi ko, si Joseph? Sabi niya, sir. Sabi ko, paano kayo nag-OPP? Eh, sinabi ko sa mga waiter, tinanong muna daw ni Joseph kung anong oras magsasara yung AA restaurant. Nung nalaman niya daw na alas 10, sarado na, sabi niya sa mga tao, sa mga waiter, babalik kami dito ha, may papakita kami ng negosyo. In other words, kinausap ni Joseph itong mga waiter na to as a stranger. Ang tawag natin dyan sa networking, pusakal. Pinusakal na. Bumalik sila dalawa ni Dexter, gabi. Sabi ko, paano kayo nag-OPP? Alam mo sir, ang ginawa ko, may maliit akong whiteboard, hawak-hawak. Ako nakaganyan, si Joseph Lim nakaganito, OPP na OPP. Kausap niya itong mga waiter, gabi na. Sarado na ito, ako mausap niya. Isipin niyo, who would ever thought na yung batang yun ang number 1 ng AIM Global niya, na ginawa niya yung mamusakal. Sa desperation niya, makarecruit. Kinausap mga waiter, hinintay gumabi para makarecruit. Ngayon, number 1 na siya. Ito ang catch. Sabi ko, Dex, ilan ang naniwala? Ilan ang nag-join? Sabi ni Dex, Sir, wala.
Na-picture nyo ba yung na-picture ko na mukha siya sigurong basang sisiw doon, na mukhang kawawa, desperado, na nag-OPP, mga waiter, inintay pang maggabi, tas ang late-late ng whiteboard nila, bit-bit-bit daw ni Dexter. Isipin nyo gano'n ka-desperate. And he was totally rejected. But who would ever thought that guy, that young guy, happens to be the #1 of AIM Global right now? Nakayos na siya. So the more rejections, the more attempts you make, the more rejections you will face. Pero, pag mas marami kang attempt, mas marami kang rejection, mas marami mag-join sa'yo, mas lalaki grupo mo. Ginagawa ng iba, para less ang rejection, less approach. Less network. Less income. May mas malala dyan. Para hindi ma-reject, hindi nagre-recruit. Attend lang ng attend. Attend lang siya, attend. Attend. Copy ng copy. Pag tinanong mo, ano, okay ba? Okay, sir, okay. May payin ka na? Wala, sir. Bakit? Ayoko ma-reject. So, anytime you undergo any great achievement in life, let me tell you, you will be rejected a lot of times. Marami po rejection dito. That's a price you have to pay. Pero tawag ko niyan, kailangan masanay ka lang. Kakalyuhin ka rin. Pag sa sapatos, sa una lang masakit, tama? Pag sanay na, kakalyuhin ka na. Dito ganun din, kakalyuhin ka rin. Ayan, neglecting to use and share the products. This is very important. Networking is not just recruiting. Networking is product movement. Pag ikaw hindi ka gumagamit, nagbebenta ng produkto, ang makikreate mong grupo, ganun din. Hindi rin gumagamit at hindi rin nagbebenta. Well, wala ko kaming problema dito sa Palawan because I'd like to congratulate you dahil sa Palawan. Isa po ang Palawan sa pinaka-healthy ang product movement sa lahat ng BCO sa buong Pilipinas. So, keep up the good work na sana tuloy-tuloy niyo po yung ganyang pag-network ninyo because ang residual income, ang long-term income sa business na to, wala po sa binary. Ang long-term income dito, alam niyo nasaan? Nasa uni-level at saka stair-step. I came from a networking, ang marketing plan namin, stair-step. Wala kaming binary, wala kaming uni-level. But let me tell you, sa stair-step, magpahinga ako ng 1 month, walang recruiting, wala akong ginawa. Wala lahat. Healthy product movement lang. I'm making a lot of money because of that. Even if my downline stops recruiting, kasi ang acid test, when I say acid test, ang real test ng healthy network, itong itatanong mo sa sarili mo. If recruiting stops today, will I still make money? If ang sagot mo, no, then you have a very unstable network. Pero pag ang sagot mo, yes, even if I stop today, I will still make money, ibig sabihin, healthy ang product movement sa loob ng network. Kasi, kahit walang recruiting, pag ang mga tao gumagamit ng product, kumikita ka pa rin ba? Yes. Nandun ang long-term income, nandun ang royalty income. Ano yung royalty income? An income that even after the work has been finished, you're still getting paid. Tapos na yung pagre-recruit mo, binabayaran ka pa rin. And kayo ba, gusto nyo habang buhay kayo nagre-recruit? Gusto nyo ba habang buhay kayo nagdi-direct? Dapat matapos yan. Dapat dumating sa point na ikaw, nandun ka sa El Nido, nag-i-snorkeling ka, 1 buwan ka sa ilalim ng dagat, kumikita ka pa rin. Ganun dapat. Hindi yung nag-i-snorkeling ka, 2 oras pa lang, kailangan mo nang umahon kasi magpe-pairing ka pa. Tama ba? Dapat we can never be slaves to, recruiting until the last days of our lives. Kailangan it has to stop. Ang recruiting, yung binary, dinesign yan actually, para kayo, kahit bago pa lang kayo, kumikita na kayo by pairing. Pero ang real na dapat maging kitaan, alam nyo kung nasaan? Nasa stair-step at uni-level dapat. So, work on that because ako, from a networker's point of view na lumaki sa stair-step na marketing plan, believe me, at the peak of my network, even if I stay in the States for 1.5 months, I don't do anything. Even for 6 months, because I lived in the States for 6 months. Nag-stay ako sa States ng 6 months. For the next 6 months, wala akong ginagawa sa network ko sa Pilipinas, wala akong ginagawa sa network ko sa Dubai, sa Belgium, Netherlands, Luxembourg, sa Italy, sa Singapore, sa Taiwan, sa Hong Kong. Hindi ko pinupunta ng mga downlines ko doon. Email, etc.
As long as may product movement. I was making money for 6 months while I was having a vacation of my life in the States. Pero kung lagi kang pairing-pairing, makakapagbakasyon ka, hindi? Hindi. Eh lalo pa naman yan, ganito yan. Pag kumikita na kayo ng malaking pera dito, bibili kayo ng property. Hindi nyo maiwasan. Bibili kayo ng kotse, bibili kayo ng bahay. Eh may monthly yun, tama ba? May monthly ba yun? Yes. Yung monthly, saan mo kukunin mo? Di ba kukunin mo yun sa networking mo? So ngayon, para may pambayad ka doon, ang kinukuhanan mo, halimbawa, puro doon sa pairing mo, hindi ka nga hinihinto sa kaka-pairing para bayaran yung mga payables mo. O di, para ka rin slave, hindi ka tulad pagka-healthy ka, kahit nung mga panahon na yun, may payables ako, kahit wala akong mga recruit, dahil lang sa product movement ng network ko, overriding commission ko lang, kumikita na ako pambayad ng mga payables ko. Yun ang residual income. If you wanna retire here happy, let me tell you this. Do your network na healthy ang product movement. Because as for me, ako mga kaibigan, hindi healthy yung lagi kayong nagre-recruit na dun manggagaling ang income ninyo. Dapat manggaling ang income ninyo sa uni-level at saka stair-step. Clear ba tayo dun? Yes. Pangalawa, yun ang pinakamasarap ipamana. Kasi yung mga magiging anak natin, hindi tayo sigurado kung magkakaroon sila ng skills na katulad ng skills natin sa pagre-recruit. Tama ba? Pero kung healthy ang product movement mo, yung account mo, nung pinamana mo sa kanya, kahit hindi siya marunong mag-recruit dahil sa product movement, may pamana ka sa kanya. Pero pagka ikaw puro recruit at namatay ka, hindi mo naturuan yung anak mo, hindi nag-NDO. Paano kikita? Kaya sa ibig sabihin? Okay, number 8, listening to dream stealers. Well, that's very basic. Number 9, abusing your sponsor. Sponsor is not supposed to do the work for you. Hindi dapat trabaho ng sponsor yung trabaho na dapat sa'yo. Your sponsor is a coach. Your sponsor is a guide. He is not a slave. Give importance and respect your uplines. If your sponsor is weak, take action and assume leadership. If the sponsor is strong, be grateful. Ito, tinuturo ko ito sa kultura ng grupo. Kasi darating ang panahon, kailangan magkaroon po ng magandang, respect and love na genuine. Kasi at the end of the day, lagi ko po sinasabi to, it's not how much money you make one day. It's who you become when you get there. Kikita kayo ng pera dito, let me tell you this. A lot of you will become wealthy here. Ang question ko dun, magiging ano ka naman pag yumaman ka rito. Wala rin kwenta yung pagyaman mo kung naging masamang tao ka naman. Wala rin kwenta yung pagyaman mo kung along the way marami ka rin nasaktan. So for me, preserve your relationship with your upline and downline. If you have to choose between money and relationship, let me tell you, choose relationship. Kasi kinikita ang pera, pero ang relationship, hindi pwedeng kitain. So protect your relationship, upline, downline, respect each other, love each other, and again, do not abuse your sponsors. Maliwanag ba yun? Yes. Are you learning? Yes. Okay. Let's go to the main part. This is building your dreams. Do you have dreams? Yes. Do you have dreams? Yes. Do you like your dreams to come true? Yes. You want to realize your dreams? Yes. Yan yun. Building your dreams. Yan yung dreams nyo. Maraming pera, magandang bahay, nagta-travel, education for your children. Ano to? Ano to? Quality time. Tapos ano to? Cars. Dito naman umikot lang ang pangarap natin. Tama ba? Lahat to achievable sa inyo. Yun lang, kailangan may gawin ka para makuha to. Hindi pwedeng darating na lang to. Hindi po ito nakukuha ng tsamba lang. Let me tell you that your success here, you have to make things happen. You cannot wait for things to happen. You have to make things happen. So, ito flowchart yung ituturo ko sa inyo. And kailangan ito yung maging takbo ng pag-build because nasa building tayo. Lahat tayo may gusto tayong results. Tama ba? Yes. Tama ba? Yes. Ano yung mga results na gusto nyo? Dreams, house, money, car, travel, good health, etc. Good health, etc. At this point in time, itong mga result na to, whatever it is, I want you to write down the results that you like in that sheet of paper you're writing. Ano yung mga results na gusto mo? Ano yung gusto mong makuha result sa aim? Ano yung mga results?
Hindi ko alam, baka yung iba sa inyo gusto 50,000 lang. Something, itong result na to hindi ito yung katulad nito. Result na sa palagay mo, may inspire ka, gaganahan ka. Something that is doable for you. Something that will compel you to move and talk to your prospects. Something that, will remind you every day to work hard dahil sa result mo. Sige, bibigyan ko kayo ng 2 minutes. Sulat niyo yung result na gusto niyo. Ano ba? 50,000 sa savings ba? Ano ba? 100,000 monthly income ba? Ano yung gusto niyo result? Gusto ko mag-retire, gusto ko na mag-resign sa trabaho kasi I'm really, fed up with working for someone else. I don't know kung ano yung result na gusto niyo. Ako, kung tatanungin niyo ako, 14 years ago, ano kung gusto kong result? Ang gusto kong result nun, gusto kong kumita ng 50,000 and give 25,000 per month to my parents so that my parents can stop working already. Simple lang yung goal ko yun, pero every day, yun po yung nag-inspire sa akin para mag-work, mag-network. Gusto ko kumita ng 50,000, yung 25,000 sa parents, 25,000 sa akin. In that way, kasi pag nabibigyan ko sila ng 35,000 consistently every month, then I can tell my parents to stop working. Kasi dati, ang living expenses namin 25,000. So kinumpute ko na yun. So kung makakapagbigay ako sa nanay ko lagi ng 25,000, hindi na nila kailangan magtrabaho. Yun ang result na gusto ko. So, something that will motivate and inspire you. Not necessarily BMW or, mansion. Something that will really inspire you. Now, yung mga result na yan, doable yan sa inyo. Pero again, katulad ng pinag-usapan natin, kailan magmamaterialize to? Ngayon o sa future? Ngayon o sa future? Sa future magmamaterialize yan. Pero you have to understand na bago nyo kitain o bago nyo makuha yung results na yan, may panggagalingan yan. Sa manggagaling yan bago kayo magkaroon ng income dito. Sa manggagaling yan bago kayo magkaroon ng magandang cheque sa inyo. Sa manggagaling yan. May panggagalingan yan. Kasi yung iba, dito lang nakafocus. Tapos nagtataka ba't di nila kinakukuha pa. Kasi may panggagalingan yan. Bago mo makuha to, makuha mo muna yung nandito. Itong blankong nandito. Ano yan? Palagay nyo. Ha? Network. Mangyayari lang itong result pag may network. Kasi dyan galing ang commission eh. Tama ba? Dyan galing yung pambili ng mga to. Tama ba? O pwede ba kayo magkaroon ng result na wala nito? Imposible yun. So dapat magka-network kayo. Ang tanong, ano yung nasa network? Ito yan. Mamaya pag-usapan natin yan kung ano yung nasa network. Saan galing ang network? Saan galing? Activity. Pag may ginagawa ka, nagkaka-network ka. Yung network, dyan nakukuha ang result. So, ang result galing sa network. Ang network galing sa action, sa task, sa activity. Saan galing ang activity? Sa plan. Ang plan galing sa goal. So, yan yung flowchart. So, bakit ko pinapakita sa inyo ito? Para alam nyo na huwag muna kayo mag-expect kasi before even the result, kailangan muna itong mga bagay na ito. Ang tanong, gusto nyo ba malaman ito? Yan yung skills. So, yan ang flowchart. Before my results, network, before the network, activity, plan, action. Sa madaling salita, pag walang network, wala nito. Pag walang activity, pag wala kang plano, sablay ang action mo. Pag wala kang goal, wala. Clear? Are you learning? Yes. Pero generic to. Bakit generic? Hindi ko alam kung anong goal nyo eh. Hindi ko alam kung anong result nyo eh. So ngayon, isa-isay natin yan. Ano laman ng network? Ang laman ng network, tatlong types. May users, may retailers, tsaka may networkers. Sa madaling salita, pag nag-build ka ng network mo, minsan hindi ka lang naghahanap ng ma-recruit. Minsan makakakuha ka ng bebentahan mo lang o makakakuha ka ng taong mahilig sa benta-benta. Kaya if some people tell me, apply nakakainis yung downline ko. Sabi ko, bakit? Walang ginawa kundi magbenta. Pag yung downline mo walang ginawa magbenta, kundi magbenta, anong kategory niya? Anong kategory niya? Taylor. Huwag mo nang i-push na mag-network. Kasi sa network na, meron talagang sadyang gano'n na mag-retail lang.
Nag-gets niya siya? Oo, nagre-recruit ka. Bakit ko sa inyo tinuturo to? Ayaw nung nire-recruit mo, ano gagawin mo sa kanya? Bentahan mo na lang. Diyan nakakalimutan maraming networker. Kasi mindset nila, pag may nire-recruit, recruit lang. Hindi nila lang pag-ayaw, customer yun. Pag di may points ka na, may commission ka pa. Tama ba? Yes. So, huwag kayong makakalimutan. So some people, ang focus nila, puro ito lang. Hindi. Minsan maghanap ka na retailer tsaka users. Again, ang healthy na network yung maraming users. So pag meron kayo nire-recruit at ayaw, convert them to users. Sometimes may marirecruit ka. Ang gusto lang muna magbenta-benta. Pero ang evolution niya, from benta-benta, one day, makikita niya rin yung picture of networking. In fact, meron ako mga downlines, kaya ako naging downline. Customer ko muna. Sa ganda po ng kanilang experience sa product, ang ginawa nila, kinwento. Nung sinabi ko sa kanya na pag nagkukwento ka, alam mo meron kang profit, ano ginawa niya? Kwento siya ng kwento kasi meron siyang 25%. By the time na nakita niyang dumadami yung customer niya, ano na tawag sa kanya? Retailer. Ngayon, yung mga customer niya, gusto rin magbenta, saka ko siya na ngayon na i-convert into network builder. Pero saan mo na nauna? User. In fact, sa study ko, even in my former company, ang pinakamatibay na networkers, alam niyo kung sino? Yung mga naging users na. Yan ang pinakamasarap na recruit. Yan ang pinakamasarap na networker. User muna bago naging networker. Hindi ano yan eh. Hindi mo matitibag kahit ano mangyari. It's not just about the finances kasi. Experience na sa product ang meron yan eh. Kaya kahit ganong negative ang abutin sa labas, wala. One example, yung mami ni John B. She's a very good retailer. Kasi meron siya experience sa product. She's a very good retailer, sharing ng product. Nakita niyo yung benefit sa customer niya ng kanyang mga produkto. That's why she's a very, very effective networker. Kaya kung sino yung effective na networker, evolution yan from user to retailer. Kaya minsan ikaw, pwede mo palang i-convert yung sarili mo to becoming a best networker. Ano yun? Maging heavy user ka ng produkto. Kasi pag ikaw, heavy user ka ng product, ang evolution mo from being a user to networker is very effective. Kesa dun sa ang pagkaka-join mo, purely networker ka lang. Iba kasi pag na-experience ka sa product. So ano hanapin nyo sa grupo nyo? Users, retailers, and networkers. Hindi lang ito tatlong type. Okay? Kaya yung may mga grupo dito na ito pa lang, may dalawa pa kayong hanapin. Kung meron naman dito, ito pa lang, meron pa kayong dalawang hanapin. So ibig sabihin, hanapin nyo lahat yan. Hindi pwedeng hindi. Clear? Yes. Ngayon, ang tanong, paano makakapag-produce ng user, retailer, tsaka networker? In other words, paano ako makakapag-produce ng network? Ito kasi mga to, tao to eh. Tama ba? Tao to bagay? Tao yan eh. Paano ako magkakaroon ng network? Ito ngayon yung mga activity. Paisa-isa to. Ito yung skills. Number 1, prospecting. Ito, ano to stages to, ibig sabihin. Chronological arrangement. Ibig sabihin, from step 1, step 2, step 3, step 4, itong tinuturo ko. Prospecting. Pag sinabing prospecting, ano yan? Pag sinabing prospecting, example, pag pumunta kayo sa mall, pumunta kayo sa ibang bagay, pumunta kayo sa gathering, pumunta kayo sa handaan, make sure na yung antena nyo naka-on. Antena ba? Dapat i-turn on nyo muna yung antena na yan. Kasi yung prospecting, ibig sabihin yan, naghahanap ka ng prospect. Ang goal mo, makakuha ng phone number. Ang goal mo, makahanap ka ng kakilala. Ang tawag doon prospecting. And ito yan. Hindi ibig sabihin kung prospecting ka, nag-i-invite ka na. Maraming dyan nagkakamali. Pinagsasabay ang prospecting at inviting. Alam nyo ba na minsan, magtatanim ka muna. Yung ibig sabihin, katulad yan, nakita kayo ng matagal mo ng kaibigan na hindi kayo nakikita. Ano gagawin mo? Re-recruitin mo ba kagad? Hindi. Tatanim ka muna, pari, kumusta na? Ano number mo? Pari, magkita naman tayo minsan. Labas naman tayo, inom naman tayo, kain ng catch things up muna. Alam mo, meron akong isang ganyan na networker na kilala in the name of Mylene at Danny. Top distributor to. Sipin mo last year to. Prospecting. Meron siyang laging kasabay
pag nagpapaparlor siya, naging kaibigan niya. Dahil naging kasabay niya, lagi, naging kachika-chika niya. Ano, re-recruitin niya na ba kagad o hindi pa? Re-recruitin o hindi pa? Hindi pa. Hindi niya pa re-recruitin. Ito naman, hindi naman exaggerated, pero hindi ko naman sinasabing ganito yung gawin nyo para lang malaman nyo yung idea ng pagtatanim. Hindi sabay sila lagi nagpapaparlo. Naging magkaibigan na sila. Pero walang negosyong usapan. Nag-gets nyo? Kaibigan lang. May-ari pala ng garments factory ko. Okay? Nagkumakain sila, may asawa siya, may asawa siya, nagdi-dinner sila together. Tanim lang. Walang recruiting, wala lahat. Kaibigan lang. Hanggang nakita daw noon kung ano yung lifestyle ni Maylin. Hanggang nakita noon kung ano yung lifestyle nila mag-asawa. Sila naman, nakikita nila yung lifestyle nito, lagi ang sakit ng ulo. Kasi may pinupondohang cheque, sakit ng ulo ng mga empleyado, mga supplier, etc. In other words, mga kaibigan, hanggang ganun lang, walang recruiting. Na-recruit nila, alam nyo, after ilan? After 2 years, saka sila nag-join sa AIM Global. Ano tawag doon? Tanim. Hindi ko sinasabing 2 years din kayo magtanim, ha? Si Maylin, kaya niya magtanim ng 2 years ng gano'n kasi successful na si Maylin. Ang lesson doon, yung tanim yung sinasabi ko. Minsan, pag may nakita ka prospect sa mall, sa beach, dito marami mga beaches, gathering, tanim ka muna, mga 1 linggo. Yan siya ba? Kita muna kayo, coffee, etc. Wala muna recruiting, buhay muna. Merong tinatawag na form. Alam niyo yung form? Naituro na itong form? Oh, family, occupation, recreation, saka mo makukuha yung message. Kumustahin mo muna ang pamilya. Magkumustahan muna kayo tungkol muna sa pamilya. O next sa pagkita niyo tungkol sa trabaho naman. Pag nalaman mo yung trabaho niya, mahina. Marinig mo po. Pag narinig mo sa trabaho niya, hindi siya satisfied, ako, grabe to, malapit ka na. Nawa niyo? Recreation. Walang panahon sa pamilya, walang panahon sa mag-outing, walang panahon sa pagmumol, etc. Walang recreation kasi tali-tali sa trabaho. Time freedom. Kasi doon mo makukuha yung message. Sa prospecting, meron din tinatawag na man. Alam niyo na yung man? Person of? Money or means. Person of? Authority and with need. So titignan nyo dito kung ano yung prospect nyo. Ang tawag dyan, prospecting. When I go to the mall, ang eyes ko, ang likod. Kasi hindi malalaman kung sino yung mga makakasalubong. Tsaka ganito yan eh. Sabi natin kanina, pinag-usapan natin, huwag mong hintayin na yung sitwasyon na makibagay sa'yo. Ikaw ang makikibagay sa sitwasyon. If the situation presents itself na pwede ka magkaroon ng kaibigan, pwede ka mag-approach ng tao kahit stranger, go for it. Ako, I always do that in the bank. Pag nasa bangko ako, haba ng pila, ang dami ko nakakukuha dyan prospect. Tawa niyo ba? Yung iba, nag-uwintira sa Meralco, sa Manila, kasi ang haba ng pila sa Meralco. Nakakakuha sila ron. Ang tawag ng prospecting. Sa Davao, ang office natin sa Davao, 4th floor. Magmula ground floor hanggang 2nd floor, Pag-ibig. Alam niyo Pag-ibig? Yung nag-apply ng ang dami laging tao. Alam niyo mga distributor natin doon, ako tuwan-tuwa, ang dami nila nare-recruit, nag-apply ng Pag-ibig. In fact, meron doon, nag-apply ng Pag-ibig loan. Yung kalahati, pinang-pay-in, nag-7 heads. Nakuha niyo? So, prospecting is very important. Skills yan, kaya dapat nagpo-prospect kayo. Prospecting, part ng prospecting, meron kayong prospect list. Kaya if you want to become distributor or top successful distributors here, dapat may prospect list kayo because very basic ang prospect list. Kung yung very basic hindi nyo nagagawa, di lalo na yung mga mas malalalim pa. So when you go home tonight, ang assignment ninyo, magsulat din ng pangalan at least 50 names. Ang mali sa prospect list, maraming distributor, pag nakapaglagay na ng 50 names, hindi na po nagdadagdag. Aba, teka muna. Dapat yung prospect list nyo, lagi kayo nag-update. Dinadagdagan yan. Hindi yan natatapos ng 50 lang. So kahit saan kayo magpunta, prospecting.
Pag sale sa galleria, sa office natin, lagi ako nasa mall niya kasi ang daming nagpupuntang mga tao sa mall pagka sale, tama? O hindi mo masasabi doon, baka may kaibigan ka maligaw. So wherever you go, pag may birthday, minsan nasakit ng mga networker, ipapahinga na lang nila kaysa umaten ng birthday. Itutulog na lang. Dapat masipag kayo sa mga social gathering kasi sa mga ganyan kayo makaka-recruit. Kaya magmula ngayon, lahat ng wedding, lahat ng anniversary, binyag, pupuntahan nyo. Totoo yan. Let me tell you this. Kung nasa networking kayo, dapat ang circle nyo lumalawak din. Because darating yung panahon, mauubusan kayo ng prospect. Take it from me for 14 years. Kaya ngayon, ano ginagawa namin, mga networkers, nag-enroll sa gym. Kasi yung parang may makilala kang bago. Kita nyo yung mga GA natin, si Roy Saldua, naglalaro ngayon ng golf. Para may mga makilala sa golf club. Kailangan, lakihan mo rin yung ano mo eh. Kasi after a while, masasaturate mo yung mga prospect mo eh. So dapat magdagdag ka. Yung iba, sumasama ng Lions Club, JCs, para lang magkaroon ng prospect. You get what I'm saying? So, prospecting ang tawag doon. Okay? Oh. Second stage, pagkatapos ng prospecting, ano gagawin mo? Mag-recruit ka na. Recruiting means sponsoring. How do you recruit people? Ha? How do you recruit? Sa nagsisimula ang recruiting. Nagsisimula ang recruiting sa invitation. Ang goal nyo, pagdating sa recruiting, ang goal dito, i-present ang OPP. Pag nasa recruiting stage na kayo, your goal is to present the OPP. Pag nasa prospecting ka, your goal is to get the number para magkaroon kayo ng communication when to set an appointment. Ang goal sa prospecting, masama mo lang siya sa prospect list mo. Pero pag nasa prospect list na, ang goal mo naman ma-recruit. When we say sponsoring or recruit, dapat ma-presenta ng OPP. Now, paano ba na-presenta ng OPP? May tatlo paraan yan. Although mamaya, meron akong sasabihin mamaya, no? Dito sa pagdating sa presenting. Ang goal mo pag nagre-recruit ka, ma-presentan siya ng OPP. Ulitin ko ang goal mo ang goal ng recruiting, ma-presentan. So simple lang. The more presentations you have, the better. Pero magkakaroon ka ng maraming presenting or presentation pag marami kang nare-recruit. Marami ka lang nare-recruit pag marami kang prospect. So saan tayo magsisimula? Prospecting. Kaya alam mo pinaka-importante sa lahat dyan kung ano? Prospecting. Yung mga tao na uubusan ng mga recruit, kukunti kasi ang prospect, dito sila mahina. Sa skills, kung meron na ibibilin sa inyo ngayong gabi, hindi ito muna. Start with prospecting. Magparami kayo ng prospect. Win friends, get numbers, get referrals. Pati yung kaibigan ng pinsan mo, gawin mong kadikit. Lahat ang goal mo ngayon, ganituhin. Pagkatapos mong kausapin, bili mo sa kanya, pare dahil nag-meet na tayo ngayon, ganito na tayo Lahat, kahit acquaintance lang, pagkatapos nakakuha na yung number, pare tayo na Kailangan maging close mo. In other words, kailangan do your best na magkaroon, madagdagan ang prospect listing. Ang networking, tandaan nyo mabuti ito. Numbers ang networking. Ang operation dito, numbers. The more, the better. Mas marami kayong kakausapin, mas maganda. Pag kukunti lagi kinakausap nyo, network, maliit. Remember, bakit siya numbers? Hindi lahat ng mga kakausapin nyo maniniwala. So, saan nyo kukunin? Sa numbers. Like, kung ang batting average, 10%, sa 100, ilan ang meron ka? 10. Kung sa 10, 10%, ilan ang meron ka? Isa na. Sa 5, ilan ang meron ka? Kalahating katawan. Hindi naman pwede yun. Nakuha niyo ba? Numbers. Don't expect na, don't play with luck. Some people, they'd rather, play with luck na, okay lang, baka swertihin ako. No. Nakukuha to sa numbers. Sa numbers nila lagi kukuha. So, sa recruiting, diyan pumapasok yung invitation. Invitation like what?
ang pinakamahirap ma-invite yung kaibigan na alam na networking. Tama ba? Pag sabi ng kaibigan nyo, pare, alam ko na yan eh. Alam ko na yun. Amoy networker ka, Brad, sabi sa'yo. Hindi ka pa nagsasalita. Ang pinakitaan. May mga ganong prospect, ang galing mga boy. Yung papasok ka pa lang, gaganto ka lang, pare, oh, wag. Inuurusan ka, walang yan. No. O, paano pag may kaibigan ka, halimbawa, ganito. Ako ang teknik ko ganito. Pag sinabi sa akin na, pare, ayoko talaga ng networking, nakaten na ako niyan, ayoko ng recruiting, blah, blah, blah. Lahat na ng reason sa mundo, inaabot mo na. Pero kaibigan mo, ako ang ganito ginagawa ko. Sabihin ko sa kanya, Brad, alam mo sa networking, yung recruiting, blah, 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 wala akong time, blah, blah, blah. Sabihin ko sa kanya ganito, total kaibigan naman kita. Kung meron ako isang favor na hihingin sa'yo, sa buong pagkakaibigan natin, kung may isa akong pabor na tatanawin ng malaking na utang na loob sa pagkakaibigan natin, pagbigyan mo lang ako one time, sama ka sa akin, pakita ko sa ito. Pag hindi mo nagustuhan, hindi na kita uulitin. Pero ulitin ko, kung meron akong one favor na hihingin sa'yo, sa buong buhay ko na to, Brad, sama ka sa akin, pakita ko lang. Pag ikaw narinig mo yun, sama ka hindi? Sama. Kasi sa buong buhay na pabor na eh. Mabigat na yun eh. Pagkakaibigan na itinaya eh. Tama ba? Ba't tipong ano ba naman kung makita mo? Pagbigyan mo lang ako. Pag hindi mo nagustuhan, hindi na kita ko kulitin. Trust me. Yun yung mga magic word na sinasabi. May prospect ka. Ayaw. Kung ano nung mga narinig mo. Sabihin mo sa kanya, pare, alam mo, sa totoo lang. Sa type mo, sa personality mo. Pare, pag nakita mo yung negosyo ko, hindi pwedeng hindi mo magustuhan. Mga ganong magic word ang gagamitin mo. Hindi pwedeng hindi mo magustuhan. Kasi yung ini-inject mo sa kanya, sublime yun eh. May impact yun sa subconscious mind. Yung mga magic word na hindi pwedeng hindi mo magustuhan. Kailangan makita mo siya. 1 hour lang, pagbigyan mo lang ako. Pag hindi mo nagustuhan, hindi nakita ko ulit. Yun yung mga ginagamit ko before. May mga invitation na, trust me. Gagamitin mo yung trust factor. Pare, kung ano man narinig mo sa networking, pare, huwag na yun ang tignan mo. Ako nag-invite sa'yo. Siguro naman may tiwala ka sa akin. Pakita ko lang sa'yo, trust me. Yung trust factor na gagamitin mo. Kasi minsan, ayaw nila, hindi naman dahil sa'yo eh. Ayaw nila dun sa idea ng networking. Kaya ano gagamitin mo? Ikaw. Yung relationship ninyo, yung trust sa'yo, yun yung gagamitin. At ang goal mo, maipakita. Ulitin ko lagi niyo pong tatandaan to. Para hindi kayo namimili ng prospect. Ang sakit ng mga distributor, namimili ng prospect. Kunwari may re-recruitin, ayaw nun. Ayaw nun. Kunwari may kakausapin, ayaw niyan, may kaya na yan. Ay, wag yan, jeepney driver lang yan. We tend to probe. Alam niyo yung probing? Please, do not judge your prospect. Kasi hindi masasabi ng prospect nyo, may kaya o wala, magaling o hindi, mayaman man o hindi. Wala tayong karapatan mag-judge. You know why? Kasi sila lang ang makakapagsabi pagkatapos nila makita ang OPP kung magugustuhan nila o hindi. It's not for us to judge. Kasi iba ang processing ng utak pag nakikita yung OPP. Ilan na bang prospect nyo nung nakita yung OPP? Nung una, alam mo, ayaw nila. Nung nakita, mas naging active pa kaysa sa'yo. Tama ba? Ilan naman prospect natin yung sa palagay mo gusto. Nung nakita siyang number 1, ayaw. Kaya hindi mo masasabi, huwag tayo mag-judge. Tignan nyo, yung Leo Kaduyak, meron bang sponsor yun? Kung ginudge nung sponsor si Leo, na dating grade 5 lang, tapos tricycle driver, kinuha pa siya o hindi na? Hindi na. So do not judge. Kaya pagdating dito, lahat kausapin ninyo, lahat i-prospect ninyo. Hindi nyo masabi. Bago ko malimutan, ang OPP may magic. Ang goal mo ipakita to. Kasi pag nakita to ng mga tao, ng prospect mo, diyan nagbabago ang isip nila. Pag nakita yung bilog-bilog, diyan nagtutwist yung mga negative, dito nagiging positive. Your job is to present. Hayaan mo yung OPP ang makakonvince sa kanila. Because yung OPP natin, hindi nyo na kailangan maganda. Yung ating marketing plan, hindi nyo na kailangan pagandahin. Dati na siyang maganda. Ang trabaho mo lang, ipakita. Clear ba tayo doon? Yes. Ilan ang presentation? Ilan type ang presentation?
Tatlo yan. Merong one-on-one, may home party, tsaka may centering. One-on-one, ano yan? Bagay yan sa may mga authority. Bagay yan sa may mga kaya. Bagay yan doon sa mga professionals na hindi na, hindi na bagay pina-attend ng seminar. Di ba may mga ganun tayong prospect? Yung mga high-profile prospect na minsan, or most of the time, hindi na pina-attend ng one-on-one. Ako, yung mga ka-opisina ko before sa PNOC, mga boss ko, hindi ko na pina-attend na seminar yan. Over a cup of coffee na yan, one-on-one. Kasi special people tong mga to eh. Kumbaga, VIP. Hindi na bagay sa kanila uma-attend. Well, pagka naging member na sila, tapos pag-aaralan na nila yung business, that's the time na pwede na sila umattend pa isa-isa. Pero during the initial presentation, there are some prospects, lalo na yung mga agila nyo, alas, high profile, VIP, na i-present mo sa one-on-one. Ngayon, hindi ka pa marunong mag-one-on-one kasi may style to eh. Alam nyo ba na iba ang one-on-one sa home party sa centering? Alam nyo na to, hindi pa? Alam na, hindi pa? Iba, yung nakikita nyo presentation sa centering, hindi yun ang pinipresent sa one-on-one. Sa home party, hindi rin. Sa home party, 30 minutes OPP, 30 minutes demo lang. Sa one-on-one, mahaba ang mind setting. Sa centering, ang strength ng centering, yung crowd. Kasi pag maraming umaten, yung prospect, sa dami, tsaka positive yung atmosphere, nako-convince in a way, yung prospect ninyo. Don't worry because meron namang meron tong, anong tawag dito? Merong pattern ang one-on-one, home party, tsaka centering. Yung one-on-one tsaka home party na, na pattern, na presentation, don't worry, email ko na lang kay John V para mabigyan ng bawat isa sa inyo. Gusto niyo ba yun? Yes! So, meron doon, babasahin niyo na lang. I don't have to present it here anymore kasi mahaba yun. Tsaka self-explanatory naman siya. Basta ang importante lang, sa one-on-one home party centering, number one-on-one, mahabang mind setting dyan. Bigay ko yung pattern sa direct, no? Okay. One-on-one. Well, sa lahat naman to. Sa lahat. Ito ang pattern ko sa lahat. Number one, part one, pag nagkita ba kayo ng prospect o nag-present ka sa home party, sa one-on-one o kaya centering marketing plan kagad, networking kagad, company profile agad. Ano una? Ang pinakauna, alam nyo, testimonials, ano pa, sharing, how did you join, etc. Itong portion na to, ang tawag dyan, mind setting. Okay? Ano yung nasa mind setting na yan? Sharing, building rapport. Alam niyo yung rapport? Pag nag-one-on-one kayo, hindi naman kagad OPP. Rapport muna. When I say rapport, kumusta na kung ano ba? Kumusta? Saan ka nag-work? Kumusta ang work mo? Kumusta ang trabaho? Etc. Bla bla. Ang tawag sa rapport, palagayang loob muna. Especially sa one-on-one. Nagpapalagayang loob muna kayo. Mind setting. Nagets nyo? Parang ganito yan. Ako, hindi ako bumubunot ng ballpen at papel sa one-on-one. Hindi ako nag-OPP. Kung sa mind setting pa lang, hindi ko siya na-convince. The moment na binunot ko yung papel, yung ballpen ko during one-on-one, ibig sabihin yung kausap ko, in the bag na. Hindi ako nagpe-present ng OPP pag siya, hindi ko pa nakukuha. Nandiyan sa ibig sabihin, ganun ako ka-effective mag-one-on-one. Pag one-on-one kita at nilabas ko yung ballpen ko, half convinced ka na ibig sabihin. Bakit ako ganun? Again, kasi nga 14 years na ako. I don't expect you to do that. You will do it practice by practice. So darating ang panahon, kami, ganyan ako, yung sponsor ko. Lahat ng downlines ko, alam yan. Pag nasa isang restaurant kami, kunwari sa galeria, karamihan ng tambayan ng mga networkers dyan, from A, yung coffee bean, o kaya itong Gloria Jeans. Pag nagko-coffee ako sa coffee bean at meron akong prospect, yung mga downlines ko nasa ibang table, kasi meron din silang one-on-one. Tinitignan nila ako.
Pero the moment na bumunot ako ng papel, makikita mo mga noon nila gumaganito. Gumagano na. For them, alam na nila na in the bag na yung kausap niya. The moment. Pero pag hindi ko nilabas ang ballpen ko, hindi ako mag-access ng oras sa tao. Kaya so yung ibig sabihin, as a networker, I'm prouder than my kausap. Mas mayabang ako kaysa sa kausap ko. Pag ayaw mo, wag. Something like that. Kasi pinapakita ko sa'yo, opportunity. Hindi ko kailangan magmakaawa. Yes, di ba? Hindi ko, because I know what, alam ko ano nandito eh. Tama ba? So, una, mindsetting muna. Pag na-mindset mo na, ganito yung pattern. Okay? Number 2. Saka mo pa lang yung OPP. Ang OPP, ang pattern niya, number 1, don't forget, company profile. Okay? Ano yung nasa company profile? Ilang years ang aim, sino may-ari, etc. blah blah blah. Number 2, concept ng networking. Huwag nyo kakalimutan ipaliwanag to. Ano yung concept ng networking? In-example ba dito sa OPP yung kay Lucio Tan? Hindi. Lucio Tan? Nababanggit? Ayan, concept of networking yan. Okay? Halimbawa, si Lucio Tan ito. What is networking? Ang networking ganito. Ikaw to, dalawa yan. Pwede kang magbenta, pwede kang mag-recruit. Sa benta-benta, maganda siya kung may benta. Pero pag wala kang benta, wala kang kita. Kaya dito sa networking, yung ginagawa namin, nag-e-expand. Just like any traditional business, mag-e-expand ka muna. O mag-e-expand ka to para lumaki negosyo mo. Pero imbis na i-open mo, tindahan. Halimbawa, meron kang hardware. Kung gusto mo lumaki yung hardware mo, magdagdag ka ng hardware. Halimbawa, meron kang taxi. Kung gusto mong lumaki kita mo sa taxi business, magdagdag ka ng taxi. Pero imbis na taxi o tindahan ang i-open mo dito, gagawin mo dito tao. Magre-recruit ka. Kailangan itong bilog-bilog na to, maipakita nyo. Kasi pag hindi na ipapakita itong bilog-bilog na to, na ipapakita yung marketing plan na hindi alam ang konsepto ng networking ng mga prospects natin. So dapat makita. Pag ito, yung kaibigan mo, nag-recruit, okay? Ikaw, nag-recruit ka, yung mare-recruit mo, dalawa yung option niya. Pwede siyang magbenta, pwede rin siyang mag-recruit. In other words, sasabihin mo sa prospect, pag ito pinadami ko, pag ito tinuloy ko yung cycle, dadami ba hindi? Dadami hindi. Ano ang networking? Ito kaibigan ng kaibigan ng kaibigan mo, itong tao to, kilala mo pa hindi na. Pag ito nagbenta sa customer, may kita ka wala? Ikaw ba nagbenta? Kilala mo pa ba siya? Bakit maganda siya? Simple lang. Kahit ikaw may trabaho ka, kumikita ka. Bakit maganda siya? Kasi kahit nakatali ka sa trabaho mo, as long as there are product movement in this network, kumikita ka. That's why dito, possible yung 100,000 naman. Kasi itong 100,000 naman doesn't come from your own effort, but from the effort of a lot of people doing small things na pag ginawa, pag pinagsama-sama, nagiging volume. Clear o hindi? Pag naipakita nyo sa prospect nyo, dyan na maintindihan ng networking bago nyo ipaliwanag yung marketing plan. Guess what? Walang pinagkaiba to sa negosyo ni Lucio Tan. Lucio Tan to. Example ko negosyo niya yung Fortune Tobacco. As Lucio Tan, manufacturer, siya ba nagbebenta sa customer? Hindi. Binabagsak niya pa yun sa wholesalers. Yung wholesalers, ibabagsak sa area agents. Area agents, ibabagsak sa middlemen. Middlemen, binabagsak sa mga retailers. Diyan tayo bumibili. Let's say you buy a cigarette worth $250 sa outlet na to, o sa tindahan, o sa batang ito. Pag itong customer bumili ng Yossi sa tindahan na to, si Lucio Tan, kumita hindi. Siya ba mismo nagbenta? Si Lucio Tan ba, kilala ko to? Ito, kilala si Lucio Tan, pero si Lucio Tan, hindi kilala ko. Pero kumita siya. Let's say sa 250, ang kinita ni Lucio Tan, 10 centavos na lang, cost. 10 centavos sa isang stick. Sa dami ng nag-Yossi, magkano kinikita nito? Ang hindi alam ng maraming tao, ang negosyo namin sa networking, pareho lang. Nagkaiba lang kami sa produkto. Kung ang produkto niya nakaka-cancer, ang produkto namin nakakatulong sa may nakaka-cancer. Ganun ko paliwanag ang po namin. Hindi ba yata ngayon na nakita ang concept na yan? Tama ba?
Saka nyo ipapaliwanag yung marketing plan. Oh. Saka yung OPP. Ang OPP, tatlo. Ang marketing plan, tatlo. Ano yun? Ha? Ako, pag nag-explain ako ng marketing plan, makikita nyo bukas. In-explain ko muna yung binary. Ano in-explain sa binary? Dalawa lang naman yan eh. Direct referral bonus, tsaka match sales bonus. Pagkatapos in-explain ng binary, in-explain ko yung uni-level. Ano yung uni-level? 10% sa direct, 5% until 10th generation. Tama ba? Saka ko in-explain yung step-step. Ganyan ako mag-explain ng marketing plan. Hindi ko pinagsasabay-sabay. Yung iba kasi sinasama-sama. Maganda yung plan nyo pa isa-isa. Binary, uni-level, stair-step. Ang closing remark dito, sinasabi ko lagi sa distributor, sa mga umatin, yung iba nalilito. Tatanungin ako, Jurgen, mamimili ba ako dyan? Hindi kayo mamimili. Sa AIM Global, sa ayaw at sa gusto nyo, sabay-sabay kayong kumikita sa tatlong marketing plan niya. Yun ang closing ko dito. Yan siya? O, last part. Ano last part? Closing. O, ano yung closing? Ano mga magic words sa closing? Just try. Ano pa? Have a good learning attitude. Balik-balikan mo. Sa closing, dyan makapaliwanag yung pagkaka-importance ng 1 head, 3 heads, tsaka 7 heads. Sa closing, dyan mo babaliwanag yung follow-up. Kailangan bumalik siya para maatinan. Ano? NDO, o kaya product demo ulit, o kaya OPP ulit. Nag-gets siya? So, ibig sabihin, sa OPP, apat na part lang. Company profile, concept, marketing plan, and closing. Huwag kayong makakalimut sa closings kasi sa closing, ang goal mo sa closing, makabalik yung prospect mo. Goal mo sa closing, magkita uli kayo o maka-attend siya ng OPP formally o kaya makapasyal siya sa opisina natin. Kasi walang kwenta, pagkatapos nyo siyang ma-OPP lahat, tapos wala kayong next appointment. Huwag nyo gagawin yun, yung may marketing plan kayo, tapos wala kayong napag-usapan, kailan ulit kayo magkikita, huwag nyo kakalimutan itong closing part. Clear ba yun? Yes. So yan lang ang part ng OPP ko. Nagkakaiba lang yan pag one-on-one. Pag one-on-one, mahaba ako mag-mindset. Pag home party, mindset. Pag centering, katamtaman. Gets siya? Sa home party, hati kasi, 30 minutes OPP, 30 minutes demo. Pero may ano dyan, may catch. May alam niyo ako nakikita, itong one-on-one, alam niyo kung gaano matagal to? Dapat 1 hour tapos siya. Sa one-on-one. Matagal to dapat sa closing. Yung, may question ka ba? May malabo ba sa'yo? Doon kayo magtatagal. Pero the whole OPT itself, kailangan 1 hour lang. Ito ngayon. Pag nag-home party ka, kailangan ba 1 hour din o hindi? Kailangan ba 1 hour din o hindi? Hindi. Ang home party shortcut. Kaya dapat mag-present kayo na mag-present ng OPP para dumating ang panahon, pati ikaw, kaya mo na siyang shortcutin. Hindi pwedeng lahat ng pinaliwanag mo, yun din ay papaliwanag mo sa home party. Remember, sa home party, ang goal mo rito, isa-isayin na natin. One-on-one, bagay ito sa mga high profile. Ulitin ko sa mga bisor, VIP, etc. Home party, bagay ito dun sa downline mo na kaya niya mag-ipon ng tao sa lugar nila. Sa madaling salita, ang home party, dinadala mo yung center, dinadala mo yung OPP sa lugar na yun. Clear ba tayo doon? Mag-iipon siya 10 to 15. Ako nga 10 to 12 lang eh. Ayoko na ng more than 12 kasi unmanageable na rin pag masyadong marami. So 10 to 12 lang. Ang goal sa home party, number 1, pakita yung product shortcut, ipakita yung OPP. Pero sa home party, kahit shortcut lang ang OPP, kasi ang goal mo sa home party, yung mga interesado makapunta sa opisina. So ibig sabihin, nagiging instrument ang home party para makapag-invite ka sa office. Nag-get siya? So hindi kailangan kumplituhin to. Kasi ang goal mo naman, imbitahin lang sila sa opisina. Magpakita ka lang ng konting marketing plan, pero ang goal mo doon, makapunta sila sa office. Nag-gets nyo? Centering, ito naman, tandaan nyo po ito. Centering actually, dyan pupunta yung mga na one-on-one, tsaka na
home party ninyo. Dito na yung repetition sa centering. Yan ay paulit-ulit na attend. Diyan paulit-ulit na attend yung prospect. Now, let me ask you, sa tatlong yan, ano yung pinaka-importante? Ha? Sa tatlong yan, ano yung pinaka-importante? Guess what? Sa tatlong yan, ang pinaka-importante, yung tatlong yan. Tama. Dapat meron po kayong activity ng tatlong yan. Unhealthy ang network na isa lang dyan ang ginagawa. You should be doing all at the same time. Okay? So, alternate. Kung wala kang one-on-one, dapat may home party o centering ka. Kung wala kang home party, dapat may one-on-one ka. Kung wala kang one-on-one, dapat may centering ka. Problema kasi sa iba, pag wala ng one-on-one, nagsisentering, siya lang. Mali yun, dapat may invited ka sa centering. Nag-get siya? Remember, ang goal natin, makapagparami ng recruit. Are you learning? Yes. Okay. Ano pa, pagkatapos niyan, o pagka sa Manila, meron kami tinatawag na big days. Company sponsored. Nakaka-receive ba kayo ng text nito? Minsan sa Manila, meron halimbawang i-rent ng Jollibee sa isang lugar, iti-text lahat ng distributor ng AIM Global, pupunta doon, pwede kang magdala ng prospect kung saan man yung venue na yun. Sa Manila, usong-uso yan, ang tawag dyan, big days, company sponsored. Naka-text brigade yan. Halimbawa, meron na OPP sa Pasig, Jollibee Pasig. Lahat ng distributor within the area na naka-receive ng text na yun, pwede silang magdala ng prospect nila doon sa Jollibee Pasig. May certain oras yun kung anong oras. So, ewan ko kung ginagawa dito yan, pero meron naman kayong center dito, so you don't need big days anymore. Meeting after meeting, usong-uso to pagkatapos sa centering. Ano itong meeting after meeting? Ito na yung tatanungin nyo, may questions. Yan yung makikita nyo, nagbibilog kayo pagkatapos mag-OPP. Ang tawag doon, meeting after meeting. In a way, ang ma'am is closing. Kaya sa centering, uso to, yung ma'am. Sa one-on-one tsaka home party, hindi na nagmamam kasi kasama na ng presentation nyo yung closing eh. Pero sa centering, dahil hindi ka ang speaker, pag may recruit ka, make it a point na may meeting after meeting yung na-recruit mo. Pagkatapos ng OPP, huwag yung tatayo kayo, uwian na, hindi ganun. Upo muna kayo, oy, kumusta? Okay ba yung presentation? May tanong ka ba? Yun ang meeting after meeting. Alam mo, ganito. Kung interested ka, pwede ka mag-sign up ng application form na. Tapos, paliwanag ko lang sandali yung global package. Pakiliwanag mo lang yung global package. Paliwanag mo lang yung 3 years, tsaka 7 years. Paliwanag mo, kailangan maka-attend siya ng NDO. Ang closing remark mo, kailan ka pwedeng bumalik? Pwede ka ba sa Thursday? Kasi may NDO dito sa Thursday sa gabi. Nag-get siya? So yun ang meeting after meeting. Huwag pauwi ng prospect nang hindi na meeting after meeting, especially pagtapos nyo sa center. Dapat na meeting after meeting, lagi, kasi naluluto yan sa ma'am. Tama ba? Marami minsan hindi naging interesado sa OPP. Pero nung na-ma'am, naging interesado. Kasi doon na-address yung question mark niya. Yung mga questions niya. Clear ba tayo doon? Yes. O, so, ulitin ko from prospecting, re-recruitin mo. Pre-presentan mo. May 4 na paraan kung paano ma-present. Pagkatapos ma-presentan, magmamam. Ano susunod pag namam mo na? Ha? Follow up. Papalo up mo pag namam. Di ba umuwi? Uwi hindi. Uwi yan. Text mo, uy brada, balik ka sa ganito, sa ganyan. Di ba napag-usapan nyo, babalik siya? Huwag nyo kakalimutan i-follow up. Ang rule sa follow up for the next 48 hours. Bakit nyo kailangan i-follow up? Ang prospect mayroong sakit, may tendency. Ang tendency niyan, pag-uwi, pagpunta sa opisina, nagtatanong kung kani-kaninong ka-opisina, uy, narinig mo na yung networking. Tama ba? So, ang tinatanungan niya, networker o hindi? Positive, negative? Negative. So, isipin mo, ang ganda ng closing mo kagabi, etong si prospect, tigas ng ulo. Nagtanong kung kani-kanino. Ano ko, alam ko na yung pyramid yan. Yung prospect mo ngayon. Tama? Oo. Kaya dapat, kumbaga,
Niluto mo kagabi, kinawagahan, ano ginawa ng iba? Tinosted. Kaya dapat lagi niyo pa-follow up. Ang daming pating sa labas eh, gusto kong kainin yan. So follow up niyo. Ngayon, ganito yan. Normally, sa experience ko, pagkatapos nyo ma-OPT, ma-ma'am, ma-follow up, at bumalik, interesado yun. Tama ba? Pag interesado, normally, ano ginagawa? Nagpe-pay. So isipin nyo, ang dami palang dadaanan bago mag-pay in. Tama ba? Dami yun. Kaya huwag tayong shortcut. Dami dadaanan. Pag pay in, ano kasunod? Ha? I-goal set nyo na. Yan yung kasunod. Pag pay in, ang ginagawa ko pag nakapagpa-pay in, nag-pay in ha? Ano yan? Kakausapin ko. Either sa center o may malapit na coffee shop, mag-goal setting kami. Ano yung goal setting? Number 1, sasabihin ko sa kanya, gumawa ka ng prospect list. Number 2, tuturuan ko siyang mag-invite. Number 3, ulat ko nga, goal set. Number 1, ano ba yung sabi ko kanina? Pagagawa ko siya ng prospect list. Yan, goal setting. Number 2, how to invite. Number 3, handling objection. How to handle objection or face discouragement. Number 4, learn. Sabihin ko sa kanya, pag-aralan niya. Attend siya 5 times nung OPP, product demo, NDO. Tapos, ang pinakalas na pag-usapan namin, how much ang gusto niyang kitain. How much ang gusto niyang kitain that particular month. Kung sinabi niya sa akin, 15,000 gusto ko this month, papaliwanag ko sa kanya na yung 15,000 is 10 pairs. Nag-gets niyo? 10 pairs silang recruit yan. Kung tigi isang account, 20 account yan. So sabi ko sa kanya, kung 20 ang magpipingin sa'yo, dapat damihan mo ang prospect mo. Yan ang goal setting. Parang piniprepare mo siya para gawin niya rin tong activity na to. Kasi siya mismo yung napapayin nyo, iikot sa activity na to. Nag-gets niya siya? Okay. Stage. Yung downline mo, ang goal mo sa kanya, ikaw to, downline mo si A. Ang goal mo sa kanya, matuto rin siya. Kasi alam mo na hindi pwede ikaw lagi ang magpapaliwanag para sa kanya. So part ng job mo, tulungan siya, help him build, pero while helping him build, you have to also teach him. So dalawang goal mo. Nagkakamali yung maraming distributor pag ang ginagawa, help lang. Pag tinutulungan mo lang, hindi ka na duduplicate. Ang goal mo, kaya mo siya gustong turuan para yung ginagawa mo, magawa na rin niya. You have to clone yourself. Because ang leverage, nangyayari lang, pag yung downline mo, nagagawa na rin yung nagagawa mo. Pag hindi nagagawa ng downline mo, yung nagagawa mo, mapapagod ka. Ikaw lahat. Remember, you have to multiply yourself. You only multiply yourself pag nagtuturo ka. Kasi ang goal mo, duplicate. Clear ba tayo? Now, imagine nyo mabuti ito. Pag lahat ng downline nyo naduduplicate kayo, pag lahat ng downline nyo nagagawa yung nagagawa nyo, ano ibig sabihin nun? Ang buong grupo mo, ang daming activity. Pag ang grupo mo maraming activity, maraming one-on-one, maraming OPP, maraming home party, ano nangyayari sa network mo? Lumalaki. Nagiging mabilis to. At one point, alam nyo, nung ako nag-network, weekly nag-goal setting kami ng leaders ko. Pinaplat namin ang lakad namin. Isang weekend, isipin nyo ba naman ha? Meron ako isang line, isang leg, nag-goal setting kami ng leaders. Pinlan ko sa kanya, like we goal set for Friday. Anong mga activity natin this coming Sunday? Kasi dati, Sunday ang heavy sa amin dahil yan yung weekend eh. Yan yung, maraming kong party. Yung downline ko, pinakitaan ako, pinlat sa akin. Pag sabi pinlat, pinakita. Pinakita sa akin,
Sunday, sa isang araw, ang home party niya sa buong grupo niya. 14 home parties in one day. Bakit namin kailangan pag-usapan? Para division of labor. Sa 14, ang kaya ko yung 3. Siya naman ang kaya niya, 3 rin. So meron pang ilan? Meron pang 7, tama? Pinagatihan-tihan niya ng downline niya. Meaning, sa isang araw, may 14 activities sa isang network ko lang. 14 ang nag-home party. 14 ang bibig na gumaganyan. Ano ang translation niyan sa network? More users, more retailers, more network users. Bigger result. Let's think about the other ways. Paano kung ako lang ang marunong mag-home party? 14 ang home party. Mapupuntahan ko lahat, hindi. Kaya there needs to be a duplication. Your network will fly, lilipad ang network ninyo pag kayo natuto mag-isa mag-OPP. Kasi the moment matuto ka mag-isa mag-OPP, yung mga magiging downlines mo, iduduplicate ka. Pero pag lagi nag-OPP sa'yo upline mo, wala kang maduduplicate ang downline mo sa'yo. So ako, mas bumilis ako noon nung natuto ko mag-OPP. Kaya ang goal ko sa bawat isa sa inyo, ipag-goal ko, na kailangan kayo lahat, maybe about 2 to 3 weeks from now, kailangan marunong na kayo mag-present individually ng marketing plan without your uplines. Doon kayo to take off. Believe me, as long as yung upline mo nandyan, yung confidence level kasi sa atin, mas maganda pa yung upline ko kasi magaling na yung upline ko. Totoo yun. Pero ang worry, ang danger doon, pag upline mo lagi yung gumagawa, yung skills mo hindi na di-develop. And your upline can only do so much. Hindi niya kayang gawin lahat. Kailangan at the end of the day, ikaw, magamit mo yung pinaka-importanting instrument natin, yung ballpen at papel na gagawa mo mag-isa. Ako, gumaling ako mag-OPP sa harap, kasi sa batak na batak ako sa one-on-one tsaka home party. Ang maganda naman, pagka nag-OPP kayo, hindi naman alam ng kausap nyo kung nagkakamali kayo. Kaya okay lang magkamali. Ngayon, hindi man naniwala, okay lang. Napag-practicean nyo naman. Tama ba? Kaya mga gamit, sabi sa offline, kasi hindi mo kasi naman, hindi ko tuloy na pa-pay. Okay lang, napag-practicean mo naman. Kasi minsan ang confidence, minsan ang mga downlines, laging sa'yo. Hindi naman magmamaterialize yun ganun lagi. Kung laging ikaw, ang tawag namin dyan, kailangan paunti-unti, matuto yung downline. Alam niyo mga eagle, sa discovery ko napanood ko eh, yung mga inakay na eagles, normally, yung mother eagle, she hunts for the, for the eaglets mga maliit na eagle. Ang ginagawa pa niya, pag nakakuha siya ng rabbit, yung beak niya, yung tuka niya, inaano niya, yung ginagawa niyang pino, yung bawat strip ng, let's say, laman, meat ng rabbit, para kumasya dun sa bibig ng mga sisiw. Ang galing, very caring. Pero habang lumalaki na, ginagawa pala ng nanay, para maobliga yung mga anak na umalis dun sa nest, habang lumalaki na, yung nanay, yung nest naka-design, na yun, habang tumatagal, may mga lumalabas na tinik. Yung nest, either nilalagyan nila ng tinik or whatever, para maging uncomfortable yung mga eagle na maliliit. Darating ang panahon, gusto nilang umalis doon kasi may mga tinik yung nest nila. So, ganun din dito. Kasi doon ka matututong lumipad eh. So, yung mga upline, pag nasa center lagi yung mga downline nyo, lagyan nyo ng tinik yung mga inuupuan nila. Para matutong lumipad. Nag-gets nyo ba? Hindi. Ang ibig sabihin ng tinik, minsan representation niya ng hurt. Representation ng hurt yan. Ako, nasaktan ako ng upline ko pero hindi ako lumipad. Yung upline ko kasi, pagkatapos ba naman namin ng home party, isang beses ko na nga lang mahugot. Sabi yun. Nasa kusina ako kasi trabaho ko nung araw. Pag may home party, ako lang yung tagahalo ng betadine. Kasi napapaputi namin yung betadine sa demo eh. Yan lang ang ano ko. Kung pag yung colidus, natutunaw yung styrofoam, tama? Yun lang ang trabaho ko, taga-ganun lang ako, taga-hawa. Pagtapos na, tapos sa kusina, hugas, iba na naman. Ba, nung meeting after meeting, habang naghugas ako sa kusina, narinig ko yung upline ko, sabi ko, babalik ako dito sa Sunday. Tuwan-tuwa yung mga tao. Tuwan-tuwa. Ako din tuwan-tuwa kasi wala sa usapan namin na babalik siya. Tuwan-tuwa din ako. Maya-maya,
Nung pasakay na kami, sakyan, kasi bahay ng girlfriend ko yun eh. Pauwi na kami. Sabi nito kaibigan ko ni Jun. Sabi ko, pare, thank you nga pala. Babalik ka pala dito sa linggo. Very thankful ako. Kahit busy ka, pupunta mo itong grupo ko. Tsaka tuwan-tuwa yung mga tao, babalik ka. Sige mo, ikaw ba naman yung number 1, ikaw ang mag-present. Ang tahimik, habang nagdadrive, tahimik lang siya, hindi nagsasalita. Ako naman tuwan-tuwa. Kaya pala tahimik, ako lang yan, sabi sa akin, Ate, hindi ako pwede sa linggo, sabi sa akin. Ba't ako ba naman dyan, makakaya ka sa mga tao? Sabi sa akin, hindi ako mapapaya. Ikaw mamamaya, sabi sa akin. Gamot-laho ako. Sabi ko, ano ka ba naman, dapat di ka na lang nangako. Sabi niya, Jurgen, sayang, isipin mo yung mga tao, excited, may re-recruitin. Huwag mo sabihin dahil hindi ako pwede. Eh, hindi na pwede tayo mag-OPP. Pwede ka pa naman. Sabi ko, Jun, di ko pa kaya, hindi pa ako handa. Sabi niya, ano ka ba, may 1 linggo ka pa, mag-aaral ka, OPP, kaya mo yan. Sabi ko, parang hindi ko kaya. Sabi niya sa akin, gusto ko, di cancel mo. Alam mo, sinabi sa akin, di na ako nagsalita. Hanggang natid ako sa bahay, pagbaba ko naman sa kanya, dabog talaga ako, ba? Magaling talaga ako. Ayoko na mag-network. Naisip ko na. Kasi nga, usapan namin, gagawin ko na lahat, huwag lang magsasalita. Kasi ngayon, magsasalita ako. Wala nga. Pero sa loob ng 1 linggo na yun, may tape recorder ako. Pag siya OPP, nasa opisina ako. Nagtatago ako sa likod, nire-record ko siya. Ayun, ako nag-home party. Yung home party kong yun yung kinukwento ko na na-meet ko si Tita Tessie. Nagets niya? So, minsan naka-design na mapipilitan ka, masasaktan ka kasi apply ko, schedule niya, hindi mo ma-blame. Pero sometimes naka-design pala yun para ikaw, ma-meet mo na yung alas na naghihintay sa'yo. Kaya learn it your way. Learn it hard way. Learn it na kaya nyo mag-OPP. Learn it na kaya nyo mag-present mag-isa. Learn to be a good speaker. Ladies and gentlemen, magiging speaker ka na magaling one day. Pag sanay o nabatak ka sa labas sa one-on-one tsaka home party. Kahit pagbalik-balik ka rin yung marketing plan, kahit saan ka magsimula, parang puzzle, alam niyo puzzle, yung jigsaw. Pag kabisado mo na yung jigsaw puzzle, magsimula ka sa gitna o sa gilid, mabubuo mo ba siya? Pag sanay na sanay ka na. Ganun din ko. Masasanay kayo sa labas. Kaya huwag kayong mangingitlog lagi sa center. Pag lagi kayo nasa center, hindi kayo matututo. Kasi sa center, dependent ka sa speaker eh. Pero pag lagi ka nag-one-on-one at saka nag-go party, you learn it by yourself. Clear ba yun? Yes. Siyempre, ang huwag nyo kakalimutan turuan, yung downline nyo mag-retail. Kasi gusto natin siyang i-convert na healthy network in terms of product movement. Ayaw lang natin siya maging networker lang, na nagre-recruit lang. Gusto natin gumagamit, tsaka nagbibenta. Because ang pinag-usapan natin, mas nagiging healthy ang network pag healthy ang product movement. Ang long-term sa negosyo to, yung product movement. Ayan, tatapos na tayo. We go to the plan. Pagdating sa plan, make sure you manage your time very well. Time management to. Well, pag builder ka naman, di pa nakakalito yan. Pag builder ka, ang goal mo lang, paramihan lang ng one-on-one, paramihan lang ng OPP home party. Paramihan lang ito. Okay? Huwag kayong malilito doon sa sinasabi ko kanina na marami kasi mga distributors, nasa building stage pa lang, nag-grow na sila. Mali ang time management nila. Pag beginner ka, alam mo goal mo? Bukod sa sinusuportahan mo yung existing group mo, ikaw, nagdidirect ka pa na nagdidirect. Alam niyo ba na pag dinrawing natin yung marketing plan o yung OPP, ganito yan? Alam niyo ba yan? O hindi? Ikaw to. Downline ka si A. Downline ka si B. Spill over mo si C. Kanino mo ilalagay si C? Pwede kay A, pwede kay B. Pero itong dinrawing ko to, pareho lang yan ito. Ikaw to, A, B, C. Tama ba? Tama ba? Yes. Kaya pagka ako, nagdodrawing ng bilog-bilog na ganito, you know what I mean. Direct. So, ang goal mo, plan, time management, is to look for people na mag-a-active sa'yo. In my experience, ang healthy
huwag kayong hihinto na maghanap ng direct hanggat wala kayong 4 hanggang 6 na active na direct. When I say active, paano na nalalaman ng isang distributor na active? Ito mga symptoms niya. Nag-aaral, nagre-learn, nagpo-prospecting, nagre-recruit. May activity lagi, yun ang active. Lagi may pinapawalan naman sa'yo, lagi may pinapa-home party, lagi nagre-recruit sa center. Itong mga to, kaya nga siya tinawag na activity, sign ng pagiging active ng distributor pag may ganito siya. So pag may 4 ka ng downline hanggang 6 na very active sa ganito, stop, yung ka palang hihinto. Kasi sa kanila pa lang, mauubos na oras mo. Pag nag-open ka pa, baka yung ma-open mo, mapabayaan mo lang kasi itong existing mo, meron ng tinatawag na momentum. Malalaman kung may momentum ang grupo mo, pag active yung direct mo. Doon sa former company ko, ang naging direct ko lang na kaya kong alagaan, sa sobrang active nila, 3 lang sila. Ubus na oras ko sa kanilang 3. In 2.5 months, nag-global ambassador ako, equivalent dito. What can be done in 1 year? Diba dito nagiging global ambassador normally after 1 year? Doon sa former company ko, ang tawag namin manager. Ang manager doon, nagmamanager doon after 6 months to 1 year. Nag-manager ako part-time, 2.5 months. Bakit? Yung 3 ko, sobrang active. So pag meron na kayong downline, na 4 hanggang 6 na sobrang active, stop. Diyan na kayo bababa ng bababa. Hanggang lumaki. Gets nyo siya? Hanggang maging leader. Pag na-duplicate na kayo ng 4, saka ka na mag-open ulit. Meaning, saka ka lang mag-open kung kaya mo na silang pabayaan. Pero kung hindi mo pa sila kayang pabayaan, huwag ka muna mag-open. Yun nga lang, may tamang number. Minimum of 4, maximum of 6. Kaya kung meron dito, sabi sa akin, apply, meron na akong active. Stop na ako. Ilan active mo? Isa apply. Polio yan, polio. Polio, bakit? Wala kang pambalance eh. Nag-gets ba? So ang usapan na, 4 hanggang 6. Pag wala pa kayong 4 hanggang 6, do not stop sa kakahanap ng recruit, ng direct. Last, pagdating sa goals, well, alam niyo to. Specific, measurable, attainable, realistic, and time-bound. Pero pag-uusapan natin itong flowchart na to, between your result and your goals, kung titignan nyo mabuti, yung goals ninyo, tsaka result, mapapansin nyo ano yan. Di ba yung result, pumatras tayo hanggang mapunta sa goal. Ano mapapansin nyo sa goal at tsaka result? Mapapansin nyo sa goal at tsaka result, actually, iisa lang yan. Tama ba? Iisa lang yan. Meaning, itong result na gusto mo, kung titignan mabuti, yan din ang goal mo. Yan ang goal mo, kaya lang, pag nag-materialize na, hindi na goal ang tawag sa kanya. Ano na siya? Result. Ngayon, yan ang activity, yan ang skills na dapat na ginagawa niyo. Paano ngayon, pag hindi niyo nakukuha yung goal niyo, o hindi niyo nakukuha itong result? Kasi, pag hindi niyo nakukuha yung goal pa rin siya. Pero pag nakukuha siya, ano na siya? Result. What if hindi niyo nakukuha yung goal? May 4 na batayan. Meron tinatawag na may re-reflect kayo. 4 pillars of success. Ano yun? Number 1. 4 pillars of success. If you do not get your results, if you're not getting the goals you are doing, number 1, make a decision. Take action. Number 3, analyze the result. Number 4, make a judgment. Tonight, if you make a decision to get your goals, kaya ako sa inyo pinasulat yung mga goal ninyo, o yung results na gusto niyo. Tonight, make a decision na makuha yung mga goal na yan. Ngayon, if you make the decision, tanong, alam niyo na ba yung mga gagawin? Alam niyo na ba yung mga gagawin?
Yes, pinag-usapan nga natin. Mamaya yan, hindi nyo pa rin alam yung gagawin, ha? Alam nyo na ba yung gagawin? Yes. Take action. Ngayon, habang ginagawa nyo to, at hindi nagmamaterialize yung goals, ang gagawin nyo, i-analyze nyo kung bakit. Bakit? Most of the time, in my experience, kulang ang activity ng distributor kung bakit hindi nakukuha ang goal. Ngayon, pag na-identify mo na kulang ang activity mo, ano gagawin mo? Mag-a-adjust. Ano gagawin mo adjustment? Dadamihan mo. Ang fault ng iba, wala sila nitong 3 and 4. Meron lang silang 1 and 2. Hataw ako this month. Pag hindi na naman nakuha, pag next month, hataw na naman ako this month. Pag hindi na naman nakuha, hataw na naman ako this month. You have to analyze ba't hindi mo nakukuha. Because if you keep doing what you've always done, you will always get what you've always got. If you keep repeating the same thing and expecting a different result, that's called insanity. Tama ba? Kaya, learn to analyze. Pero hindi na tapos sa analysis. After analyzing what lacks, anong kulang, make the necessary adjustment. Only then you will become successful. Why? Because if you make things, or if you keep adjusting, matutumbok at matutumbok mo yung tamang tira. Kumbaga sa bilyar, tama ba? Pag lagi ka nag-a-adjust, kung makakal, manipis, hindi pwedeng hindi mo matumbok. So, para hindi ko kayo mag-frustrate sa kakahataw, every time you do not get your goal, sit down, analyze what happened for last month, anong nagkulang, anong sobra, anong hindi mo nagawa. Next month, do the things that you're supposed to do nung previous month, kaya lang hindi mo nagawa. Ang tawag doon, making adjustments. By doing this, ladies and gentlemen, for the next 6 months, believe me, dito lang kayo mag-focus. 6 months from now, I'm telling you, sasabog talaga ang mga grupo ninyo. Sasabog talaga ang mga grupo. Sasabog talaga ang mga grupo. Clear ba tayo dyan? Yes. So it's very simple. For the next 6 months, dyan lang kayo mag-focus. For the next 6 months, dyan lang ang titignan nyo. Pero hindi lang kayo nagtitingin sa mga activities. Again, you have to always reflect. Always remember the 4 pillars of success. Kasi pag yan lagi ang, iniisip ninyo, hindi pwedeng hindi nyo makuha yung tamang tira. Hindi pwedeng hindi nyo makuha yung goal niyo. Did you learn something? Yes. So, for me, again, last, ang result, formula ng result, activity rate times correct knowledge. Dalawa lang yan. Ang variables dito ng result nyo, dalawa lang. Activity rate, correct knowledge. Pag hindi nyo nakukuha yung result nyo, dalawa lang. Kulang ng activity or you're laboring under incorrect knowledge. You know, ang definition ng lack sa networking. Lack, L-U-C-K. Laboring under correct knowledge. You become lucky in this business if you know what you do. Okay? Laboring under correct knowledge. So, dalawa lang. Ang result is activity rate times your knowledge. Ito madali. Correct knowledge. Because umattend ka lang ng umattend ng training, makukuha niyo yung tamang knowledge. Ang mahirap sa lahat, ito. Kasi hard work ito. Activity rate. Sometimes a lot of distributors, they know what to do, but they just don't like doing it. Alam naman natin, nagre-recruit dapat tayo, tama ba? Ayaw lang ng iba. So, it's up to you. Again, your success in this business will be determined by the choices that you make. So tonight, I've given you this very, very effective formula. I've been using this formula for 14 years. And I've seen people use this formula and become very successful also. Your success in the next coming months will determine, or the choices that you will be making tonight will determine the success that you will be achieving in the next coming months. So decide tonight. Pinakamaganda ang training hindi natatapos ngayon. Natatapos ang training pag-uwi nyo. Browse that book, browse those notes, and see kung saan ka nagkukulang, and see kung saan ka dapat mag-adjust. Kasi ang purpose naman talaga ng training to learn and apply kung ano man yung natutunan natin. So when you go out tonight,
Do not just, keep those notebooks and sleep and rest na. Mag-reflect ka kung saan ka nagkulang dyan. I tell you, a few months from now, ikaw naman na magkukwento sa akin kung ano naman ang mga nabili. Okay ba yun? Yes. With that, ladies and gentlemen, I end my presentation. I hope to see you tomorrow. And may you all rest tonight very well para bukas marami kayo recruit. Kumali kayo at marami.